Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito sa Purok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng Schools Division Office of Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DCTZ Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao! Kumusta na kayo mga giliw naming tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, baitang 4, Ginang Jonah Yeves Abon, sumasahimpapawid mula sa bayan ng Panigi, nasasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competencies na ipagmamalaki na pahahalagahan ang nasuring kultura ng iba't ibang pangkat etniko tulad ng kwentong bayan, sayaw at awit sa Tarlac. Natitiyak kong kayo ay handang-handa ng mga anak sa ating bagong aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa, at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Sa inyong nakaraang aralin ay marami na kayong napag-aralan patungkol sa iba't ibang kwentong bayan, awitin, at katutubong sayaw sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. Bawat rehiyon at lalawigan ay may kani-kaniyang ipinagmamalaking kultura at tradisyon. Tunay niyang makulay at napakaganda ng kulturang ipinamana sa atin na hanggang sa ngayon ay naisa sa buhay pa ng bawat Pilipino. Katulad ng iba't ibang rehiyon at lalawigan, ay hindi pahuhuli ang ating sariling lalawigan, ang lalawigan ng Tarlac. Ang bawat batang Tarlakenyong tulad ninyo ay marapat lamang na malaman at alamin ang kulturang ipinagmamalaki natin. Kasama sa kulturang ito ang mga kwentong bayan, sayaw, at mga awitin. Mayroon akong inihandang isang awit sa saliw ng Lord's Army. Alam ba ninyo ang tono nito? Kung hindi pa, ay aawitin ko muna sa inyo upang malaman ninyo ang tono, kaya makinig ng maigi mga bata.
I may never march in the infantry, ride in the cavalry, shoot the artillery. I may never zoom or the enemy, but I'm in the Lord's army. I'm in the Lord's army. Yes, sir. I'm in the Lord's army. Yes, sir. I may never march in the infantry, ride in the cavalry, shoot the artillery. I may never zoom or the enemy, but I'm in the Lord's army. Ulitin natin. Right. I may never march in the infantry, ride in the cavalry, shoot the artillery. I may never zoom or the enemy, but I'm in the Lord's army. I'm in the Lord's army. Yes, sir. I'm in the Lord's army. Yes, sir. I may never march in the infantry, ride in the cavalry, shoot the artillery. I may never zoom or the enemy, but I'm in the Lord's army. Ganyan ang tono ng ating awit. Ngayon naman ay inyong pakinggan ang awitin patungkol sa ating lalawigang Tarlac at ang kagandahan ng kulturang Tarlakhenyo. Kung maririnig ninyo sa awitin ang katanungang saan matatagpuan, maaari kayong sumagot dyan sa inyong mga tahanan ng Tarlac. Ating nga subukan mga anak. Saan matatagpuan Tarlac? Kung ikaw ay sumigaw at nagsabi ng Tarlac, ikaw ay nakahanda na para sa ating aralin. Tara at umpisahan na natin ang ating aralin. Mga bata, tayo'y magsimula, isang lalawigan ay ating kilalanin. Sa kultura ay ubod ng yaman, saan matatagpuan? Saan matatagpuan Tarlac? Saan matatagpuan Tarlac? Melting pot kung ito ay tawagin, pinagbuklod natin. Ayan ang unang bahagi ng ating awitin. Mula sa awitin, anong lalawigan ang binanggit na tinatawag ding melting pot? Kung ang sagot mo ay Tarlac, tama ka. Kilala sa tawag na melting pot ang Tarlac dahil inahihilan tulad ito sa kung tayo ay nagluluto sa isang palayok o pot ng isang putahe na maraming sangkap na rikado. Ang mga ito ay nakadadagdag sa masarap na niluluto at siyang nagbibigay ng magandang lasa. Tulad na lang ng pinagsama-samang iba't ibang pangkat etniko na namumuhay ng sama-sama at nagkakaisa sa ating lalawigan. Ilan sa mga ito ay ang mga Kapampangan, Ilocano, Tagalog, Pangasinense at iba pa. Ang bawat isa sa mga ito ay nagbibigay ng kani-kanyang kontribusyon na higit na nagbigay kulay at nagpaunlad sa kulturang Tarlakhenyo. Humanda na para sa ikalawang bahagi ng ating awitin. Kung ang hanap mo ay kwentong bayan, marami dito yan sa ating lalawigan. Mga kwento'y sinasalamin, pamumuhay natin. Saan matatagpuan Tarlac? Saan matatagpuan Tarlac? Tulad na lang dito sa paniki,
kwentong pampaniki. Ayon sa ikalawang bahagi ng ating awitin, ano ang sumasalamin sa ating pamumuhay? Kung ang sagot mo ay kwentong bayan, tama ka anak. Ang kwentong bayan ay mga salaysay hinggil sa mga likhang isip na mga tauhan na kumakatawan sa mga uri ng mamamayan. Maaaring patungkol sa mga hari, mga matatalinong tao, o kaya ay mga kwentong patungkol sa isang bayan. Karaniwang kaugnay ang kwentong bayan ng isang tiyak na pook o lugar, maaaring patungkol sa bayan, lalawigan, o di kaya ay isang bansa. Kaugnay nito ang mga alamat na nagbibigay pahiwatig kung paano at saan nagsimula ang isang bagay o lugar. Isang paraan ng pagsasalin ng mga kwentong bayan ay pakikinig, lalo na sa ating mga lolo at lola na maraming baong kwento. Naalala ko pa nga noong kasing edad niyo pa lamang ako, kapag nawawala ng supply ng kuryente sa aming lugar, ay nagkukwento ang lolo ko ng mga nakakatakot na kwento upang hindi kami maging makulit. Ito ay isang halimbawa lamang kung paano mapapaunlad at maipagmamalaki ang ating mga nagisnang kultura. Ang mga kwentong narinig natin ay ating ipamana sa mga susunod na henerasyon upang ito ay hindi mawala. Ituloy na natin ang ikatlong bahagi ng ating awitin. Kung may pista'y di mawawala, katutubong sayaw, tunay niyang kay ganda, may laho tamong kadenya, pandango sa sambalilo. Saan matatagpuan Tarlac? Saan matatagpuan Tarlac? Kabuhayan, pag-ibig at dusa, sinasalamin niya. Ano-anong mga sayaw ang nabanggit sa ating awitin? Kung ang sagot mo ay lahota mong kadenya at pandango sa sambalilo, tama ka. Alam mo ba na ang lahota mong kadenya ay mula sa bayan ng Mungkada, Tarlac? Ito ay ginagamitan ng castanets, tulad ng nakikita ninyo sa ating larawan. Ito ay isang instrumento na gawa sa kawayan. Lumilikha ito ng tunog na siyang nagbibigay kulay sa katutubong sayaw na ito. Ang bawat mananayaw ay nagsusuot ng makukulay na baro at saya para sa mga kababaihan at barong Tagalog naman para sa mga kalalakihan. Ang bawat pagtunog ng castanets na gamit ng mga mananayaw ay nagpapahiwatig ng kung paano aluhin ng bawat isa ang pagkawala o pagkamatay ng isang taong malapit sa kanila. Isa pa sa nabanggit na sayaw ay ang pandango sa sambalilo. Ito naman ay mula sa bayan ng Kamiling, Tarlac. Ito ay ginagamitan ng sombrero tulad ng nasa larawan. Ang bawat mananayaw ay nagsusuot ng makukulay na baro at saya para sa mga kababaihan at barong Tagalog naman para sa mga kalalakihan. Ang sayaw na pandango sa sambalilo ay nagpapakita kung gaano kahusay ang isang lalaki sa pagkuha ng sombrero mula sa lupa. Ito ay pagpapakita ng kanyang kalakasan.
Dahil ang sayaw na pandango sa sambailo ay isang uri ng sayaw na patungkol sa pag-ibig. Isang magandang paraan ang pagtatanghal ng mga katutubong sayaw tulad sa pista upang ito ay patuloy na mapaunlad at maipagmalaki ang ating kultura higit lalo dito sa Tarlac. Kung inyong maaalala, sa tuwing sasapit ang buwan ng Agosto noong tayo ay pumapasok pa sa paaralan, ay nagkakaroon ng pagtatanghal ng mga katutubong sayaw kapag may mga programa para sa pagkakakilanlan ng lahing Pilipino. Atin nang ituloy ang huling bahagi ng ating awitin. Sa atin ay inaawit din medyo na sa kasal, may kundi man din o yaing pangheleni inay dumaw sa pagluluksa. Saan matatagpuan Tarlac? Saan matatagpuan Tarlac? Ating kultura ay paunlarin, ipagmalaki natin. Mula sa huling bahagi ng ating awit, ibigay nga ninyo ang mga halimbawa ng katutubong awiting binanggit. Kung ang sagot mo ay Jonah, Uyay, Kundiman, at Dumaw, aba, tama ka. Ang mga nabanggit na awit ay halimbawa ng mga awit na hanggang sa ngayon ay naipapamalas pa. Jonah na inaawit kung may kasal. Ang Kundiman naman ay inaawit kadalasan sa pagsuyo o paghaharana sa isang dalaga. Ang harana ay isang tradisyong Pilipino kung saan umaawit ang isang binata para sa kanyang napupusuang dalaga. Kadalasan ay nakadungaw ang dalaga sa bintana habang ang binata ay umaawit ng kundiman. Ang uyayi naman ay ginagamit ng mga nanay sa pagpapatulog ng mga anak. Isang halimbawa nito ay ang Sa Ugoy ng Duyan ni Lucius San Pedro. Isang magandang parte ng awitin ay sana'y di magmaliw ang dati kong araw nang mundi pang bata sa piling ni nanay. Nais kong maulit ang awit ni ng mahal, awit ng pag-ibig habang ako'y nasa duyan. Mayroon ding awit na inaawit para sa mga patay. Ito ang dungaw. Isa itong tradisyon ng mga Ilocano na nagpapahayag ng pagluluksa. Kadalasan ay sinasabi ng nagdudungaw ang mga kabutihan ng taong namayapa. Sa patuloy na pag-awit ng mga ito ay ating naibabahagi at naipagmamalaki ang mga tradisyon at kultura ng ating lalawigang Tarlac. Mahalagang tandaan mga bata ang mga sumusunod na konseptong mula sa ating aralin ngayong araw. Una, ipagmalaki at pahalagahan ang mga katutubong awit, sayaw at kwentong bayan ng ating lalawigang Tarlac. Ikalawa, maaaring ipakita ang pagpapahalaga sa pamamagitan ng pakikilahok sa mga programa at gawain na maaaring malinang ang mga katutubong awit, sayaw at kwentong bayan. Ikatlo, paunlarin at tangkilikin ang mga awit, sayaw at kwentong bayan na sariling atin. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos
Ako ay masayang masaya at sa pinakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat ang inyong pagmamahal sa edukasyon, ipagpatuloy ang kagandahang aral na ito, asal na ito mga anak, hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. May mga sitwasyon tayong babasahin at kinakailangan lamang kayong sumagot ng, aba, sa Tarlac yan, kung ito ay ipinagmamalaking kultura ng Tarlac. At, naku, hindi sa Tarlac yan, kung hindi naman nagmula sa Tarlac ang uri ng kulturang binanggit. Para sa ating unang sitwasyon, itinanghal ng mga mag-aaral sa ika-4 na baitang ang lahota mong kadenya. Itinanghal ng mga mag-aaral sa ika-4 na baitang ang lahota mong kadenya. Kung ikaw ay sumagot na, aba, sa Tarlac yan. Tama ang iyong sagot. Maghanda na para sa ating ikalawang sitwasyon. Gumawa ng isang video presentation si Adi patungkol sa sayaw sa sambalilo o pandango sa sambalilo. Kung ikaw ay sumagot ng, aba, sa Tarlac yan. Magaling. Tama ang iyong sagot. Narito na ang ating ikatlong sitwasyon. Umaawit ng uyayi si inay habang pinapatulog si bunso. Umaawit ng uyayi si inay habang pinapatulog si bunso. Kung ikaw ay sumagot ng, aba, sa Tarlac yan. Magaling. Humanda na para sa ating ika-4 na sitwasyon. Ikinuwento ni Aling Rosa ang biyag ni Lamang sa kanyang mga apo habang sila ay pinapatulog. Ikinuwento ni Aling Rosa ang biyag ni Lamang sa kanyang mga apo habang sila ay pinapatulog. Kung ikaw ay sumagot ng, naku, hindi sa Tarlac yan. Magaling. Tama ang iyong sagot. Narito na ang ating panghuling sitwasyon. Inawit ni Laila ang Ating Ko Pong Singsing sa isang programa sa kanilang paaralan. Inawit ni Laila ang Ating Ko Pong Singsing sa isang programa sa kanilang paaralan. Kung ikaw ay sumagot ng, naku, hindi sa Tarlac yan. Very good, kids! Binabati ko kayong lahat, mga anak, sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot ng ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga bata, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama.
Panalangin ko na sa anumang konseptong higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutunan sa araw na ito ay inyong maisa sa buhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao baitang 4, Ginang Jona Yebes Amon, na nagpapaalala na piliin maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Pilipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. Hey everyone, and happy learning to all my grade 4 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. And for those who are Converge Cable TV subscribers, you can also watch us live on Channel 100. I am Cristel Bueno, your teacher broadcaster and your learning buddy for Science Grade 4. Broadcasting live from the municipality of Pura, Tarlac. Come and join me in an exciting learning adventure as we explore and discover the amazing world of Science 4. Before we begin, I hope you are in a place away from noise and distraction so you can hear me loud and clear. Prepare your module, notebook, and pen so you can take down some notes to remember as we go along with our broadcast. Do you have them now? Great! Together, let's discover how sounds travel in different materials. Here are our learning objectives for this week. Number 1, identify how sound is produced. Number 2, describe how sounds travel in solid, liquid, and gas. And number 3, show through various activities that sound has the ability to travel in solid, liquid, and gas. In our last science episode, you learned about light and how it travels. And by now, I'm sure we all understand that light always travels in a straight line when going to a single medium or any object through which a light wave can travel. These objects can either be transparent, translucent, or opaque. Before we proceed, let us recall the topics discussed by answering our first activity. For this activity, you are going to identify the following objects as transparent, translucent, or opaque. For those who are watching us via Facebook Live, you can type your answers in the comment section. You would be given 3 seconds to answer each number. Are you ready? Let's begin. Let us have the first one. We have cement wall. Is the material transparent, translucent, or opaque? The correct answer is opaque.
Opaque materials do not allow light to pass through. Wood doors, cardboard, walls, and books are examples of opaque materials. Let us have number 2. We have clear face shield. Is it transparent, translucent, or opaque? What's the answer, kids? Yes, the answer is transparent. Transparent materials allow almost all of the light to pass through them. Clear glass, glass window, eyeglasses are examples of transparent materials. Let's proceed to number 3. Tinted glass. Again, identify if the material is transparent, translucent, or opaque. If your answer is translucent, then you are correct. Translucent materials allow only some of the light to pass through them. Colored glass, frosted glass, and wax paper are examples of translucent materials. Next object is thick notebook. Is it transparent, translucent, or opaque? The correct answer is opaque. And lastly, we have measuring cups. Again, is the material transparent, translucent, or opaque? What is your answer, kids? If you answered transparent, then you are correct. That was a good start, kids. How many correct answers did you get? Kids, always remember that light travels in a straight line in all directions, but it cannot pass through all materials. Now that you already know how light travels, hang on tight because a new learning adventure will now begin. And to start, let's have an activity called Guess the Sound. I want you to close your eyes and listen to these sounds. Let us have the first one. What is that sound? You're right, that is the sound of birds chirping. How about this sound? That is correct. What you heard is the sound of guitar. Good job, kids. You identified the sounds correctly. Now, kids, imagine our surroundings without different sounds. Sound is all around us, all the time. Sometimes we ignore, and sometimes we love and enjoy listening to it. Like light, sound is also very important in our life. People can communicate because of it. Animals and the things around us produce sound that makes our surroundings more lively and interesting. Now, have you ever wondered how sounds travel? Today, kids, we will have fun and exciting activities that will help us realize how sound travel in different materials. Before that, let's have another activity called Guess the Word. Let me read the directions. There are 4 pictures to be shown. Identify the science concept being described by arranging the jumbled letters. Write your answers in your science notebook. Again, for those who are watching us via Facebook Live, you can write your answers in the comment section. These concepts are related to our lesson today. Are you ready? Let's begin. Let us have the first one. The jumbled letters are S, U, O, D, N. Arrange these letters to get the correct answer. The correct answer is sound. Very good. Let us have number 2. The jumbled letters are V, I, B, N, O, I, A, R, T. Arrange the letters to get the correct answer. What is your answer?
If you answered vibration, then you are correct. Moving on to number 3. The jumbled letters are P, R, C, L, E, T, I, A, S. What do you think is the answer? The correct answer is particles. Let's proceed with the next one. The jumbled letters are S, I, O, L, D. What do you think is the science concept being described? The correct answer is solid. Let's have the next one. The jumbled letters are L, Q, I, U, D. What do you think is the answer? If your answer is liquid, then you are correct. Let us have the last one. The jumbled letters are A, S, G. Can you identify the word being described? Yes, the correct word is gas. Did you get a perfect score? Good job! You will encounter and learn more about these concepts as we explore how sounds travel. Now kids, I want you to touch your throat and say hello. What did you feel? Yes, you are right. Something is shaking or moving inside your throat. Sound is a type of energy made by vibrations. When any material vibrates, it causes movement in the particles, which are called sound waves. For us to better understand how sound is produced through vibration, let us have this short activity. Here are the materials that we are going to use in this activity. We have transparent plastic ruler and table. Kids, remember to seek the assistance of an adult in doing our activities today. Remember the precautionary measures and always be careful in handling the materials while performing the activities. Do you have the materials now? Alright, let's begin. Here's what we are going to do. First step, get a plastic ruler and press one end to the edge of the table by holding it down firmly. After that, push or press down the free end, then release it suddenly. Observe what happens when you release the free end of the ruler. Write your observations in your science notebook. Now let us watch the video on a different angle. Observe what happens. Next step, hold the ruler while it is still in motion. Repeat steps number 2 and 3 several times. Observe what happens. Now, let us watch the video on a different angle. To better understand the activity, let us answer these guide questions. What happened to the ruler when you suddenly released it? You're right, the ruler moved up and down. Did you hear a sound? Yes, a sound was heard. Did the sound coming from the moving ruler suddenly stop when you held it? How about when you released it again? The sound stopped when the movement of the ruler was stopped, and a sound was heard again when it was released. Do you have the same answers with me? Good job! When objects make sound, they move back and forth. This movement is called vibration. Holding the ruler in motion stops the sound.
It means that without vibration, there will be no sound. We only hear the sound when it continuously moved back and forth or when it vibrated. Without vibration, sound will not be produced. There are imaginary waves produced when an object vibrates. They are called sound waves. Sound waves are imaginary waves produced when an object vibrates. As sound travels, a sound wave is created in response to a vibration and how easily they move back to their position. A sound wave travels at different speed through different media. Sound could be produced and has the ability to travel through different media like solid, liquid, and gas. And to have a deeper understanding on how sound waves travel at different speed through different medium like solid, liquid, or gas, let us perform our next activity called the vibrating medium. In this activity, you will need a block of wood for solid, a plastic bottle filled with water for liquid, and a balloon for gas. Here's what we are going to do. Study the given examples of solid, liquid, and gas. Identify different ways on how you can produce sound on each object. Describe the sounds you hear and write your observations on your science notebook. Do you have the needed materials now? Alright, let us perform the activity together. For solid, we have a block of wood. Let us try and produce a sound using these objects. For liquid, we have a plastic bottle filled with water. Let us try and produce a sound using this object. And for gas, we have a balloon. Let us try and produce a sound using this object. To better understand the activity, let us answer this question. How did we produce the sound? In this activity, we applied force using any objects like spoon or stick to produce a sound. Now, which of the objects produced the loudest sound? The correct answer is block of wood. Why? Let's find out. Sound is a form of energy that is produced by a vibrating object. When force is applied to an object, the small particles in it vibrate or move back and forth continuously. Sound is produced when the particles in the materials are set to vibration. In our previous activity, you have learned that sound is produced when the particles in the materials are set to vibration. This was done by applying force such as heating the block of wood, a plastic bottle filled with water, and a balloon with a hard object like a spoon. But based from our observation, there is a difference in terms of the speed of how sound travels on each medium. The speed at which sound travels from one place to another depends upon the medium and how closely packed the particles are in the material. Look at the particles of solid, liquid, and gas. The arrangement of particles in each vibrating medium made the sound produced differently. In solids, the particles are compact. This allows quick or faster transfer of energy. Unlike in liquid, the particles are farther apart, which makes the transfer of vibration slower than solid. In gas, the particles are farthest apart, making the transfer of vibration very slow. Since sound is produced by vibrating particles, sound travels faster in solid, faster in liquid than in gas. In addition to that, sound also requires a medium to travel to, which is why in a vacuum like the outer space, sound cannot travel
so you cannot hear anything there. Alright, kids, at this moment, let's see if you really understand what we have discussed today. To process what you have learned from today's lesson, let us answer this activity found on page 14 of your module. For this activity, you are going to complete the sentences using the words from the box. Write your answers in your science notebook, and if you are watching us on Facebook, you can share your answers in the comment section. You will be given 10 seconds to answer. Are you ready, kids? Let's begin. Here are your choices: waves, sound, vibration, sound waves, and vibrates. I repeat, waves, sound, vibration, sound waves, and vibrates. Your time to answer starts now. Time's up, kids. Let us reveal the answers. Vibration is the movement when objects make sound. Without vibration, there will be no sound. There are imaginary waves produced when an object vibrates. We call this sound waves. Again, vibration is the movement when objects make sound. Without vibration, there will be no sound. There are imaginary waves produced when an object vibrates. We call this sound waves. Do you have the same answers? Well done! That is how sound is produced and how it travels in different media. On our next episode, we will explore more about the comparison of the movement and speed of sound in different mediums. And now I know that you are now ready for our assessment. In this activity, you are going to write true if the statement is correct and false if it is not. Write your answers in your science notebook, or you can type it in the comment section if you are watching us live on Facebook. Are you ready? Let's begin. For number 1, without vibration, there will be no sound. I repeat, without vibration, there will be no sound. Is the statement true or false? Let's reveal the answer. The correct answer is true. Sound is an energy produced by vibration. When any material vibrates, it causes movement in the particles, which are called sound waves. Let us have number 2. Sound travels in solid, liquid, and gas. Sound travels in solid, liquid, and gas. What do you think is the answer? True or false? The correct answer is true. Sound waves caused by such vibration requires a medium to travel. Sound waves can only travel through a solid, liquid, or a gas medium. Moving on to number 3. Sound waves travel in a straight path. I repeat, sound travels in a straight path. Is it true or false? If your answer is false, then you got it right. Sound always travels in a wave pattern. When a vibration is slow, slow-moving waves are produced. When the vibration is fast, fast-moving waves are produced until such time that the vibration stops. Let's proceed to number 4. Sound is produced when something is hit or plucked and begins to vibrate. Sound is produced when something is hit or plucked and begin to vibrate. Is this statement true or false? What is your answer? The correct answer is true. When force is applied to an object, the particles in it vibrate or move back and forth. Now, let us have the last one, number 5.
Sound is not affected by the medium through which it travels. I repeat, sound is not affected by the medium through which it travels. What is your answer? True or false? If you answered false, then you are correct. The speed at which sound travels from one place to another depends upon the medium and how closely packed the particles are in the material. Good job, kids! Let me congratulate you for accomplishing the assessment. I hope you got nice scores, and I am confident that you now fully understand how sound is produced and how it travels in solid, liquid, and gas. Always remember, sound is produced by vibration and travels at different speed depending on what it is traveling through. So that concludes our broadcast today. I know the last 25 minutes has been very exciting. That is why we would be continuing our discussion on Wednesday. Same time, same channel, same account, same module. With that, we are done in today's episode. I want you to know that you all did great in today's lesson. Good job, kids! See you again for another fun learning experience in Science 4, the world of exploration, discovery, invention, and technology. Our lesson has ended. I hope you learned a lot. I am Cristel Bueno, your teacher broadcaster and your learning buddy for Science Grade 4. See you on Wednesday. Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino, impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga, kasama, katuwang, kapinoy, kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino 1 FM. This is your one. My only one. One lang yan. The only one. 96.1 Tarlac, 98.3 Lucena, 88.3 Legazpi, 96.1 Surigao, 95.9 Butuan, 92.1 Mindoro, 96.7 Tacloban, 99.3 Baler, 95.1 Puerto Princesa, Palawan. Pinakikinggan lagi kita. This is your one. Your only one. Your only one. One FM. 1 FM. Your only one FM. Multiply 1089 by 9. You will get an answer, the exact reverse, which is 9801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! A wonderful and happy morning, grade 4 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo, live telecast here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828 Radio Filipino Tarlac, and you can watch on Converge Channel 100. I am Teacher Malu L. Gandula, your anchor teacher for Mathematics Grade 4 and remote live broadcasting here in Pao, San Jose, Tarlac via Google Meet. Hello there, my dearest batang matatalas. Here we go again. How's your day?
Well, I hope you are all doing great and always safe. Today, I am hoping that you will enjoy our 25-minute exploring new discovery in the challenging world of mathematics. I am sure that you're all excited and ready on our lesson this morning together with your pen, your learning activity sheets, and your learning materials in mathematics. Then lend me your ears and your attention so that Matihirap will become Matdali. So what are you waiting for? Matkinig, kinig na! After going through with this lesson, you are expected to determine the missing terms in a sequence of numbers. As we begin, let's have a quick recall on our previous lesson with teacher Laudelin S. Mariano. What is it all about? Very good. It's about relating one quadrilaterals to another quadrilateral. And how can we relate one quadrilateral to another quadrilaterals? Correct. We can relate a quadrilateral with other quadrilaterals in some aspect and attributes like the sides, the angles, equality of sides, and degrees of angles. All right. Let us try this activity if you still remember about it. I will read the direction. Answer the following questions. Put a check if your answer is yes and cross if it is no. Write your answer on a sheet of paper or you may type your answer on the comment section of our FB page. For number 1, is any three-sided polygon a triangle? Is it a yes or no? Remember, put a check if it is yes and cross if it is no. 3 seconds to answer. Go. All right, time's up. So the answer is very good. It's a check. How about in number 2? Is any four-sided polygon a quadrilateral? Is it a yes or no? 3 seconds to answer. Go. All right, time is up. The answer is brilliant. It's a check. How about for the last number? Number 3. Do all triangles have 3 equal sides and 3 angles? 3 seconds. If your answer is cross, then you are correct. Did you get all the correct answers? That's awesome. I'm glad that you still remember our previous lesson. Well, now, look at the pictures flash on your screen. What do you observe on the pictures? Yes, pictures 1 and 2 are nature's pattern around us. The first picture is a pattern of prints in a cheetah, while picture 2 depicts the pattern in a sunflower. Pictures 3 and 4 are geometric patterns we usually see around us. Numbers like the sizes, measurements, and the likes are usually used to form these patterns. To further know the use of patterns in mathematics, we use our knowledge in making analysis to interpret the hidden pattern on the number series. Quite interesting, right? Just like in a real-life situation, when we are experiencing difficulties, we should always look for the best solution in order to have beautiful results. So we should always look for the pattern in determining what is missing. And this is the new skill that we are going to discover this morning about determining the missing terms in a sequence of numbers. But before we proceed, there are some important terms we need to know in our lesson. First one is odd numbers. So these are numbers that usually ends in 1, 3,
5, 7, and 9 respectively. Next is even numbers. So these are numbers that usually end in 0, 2, 4, 6, and 8 respectively. Next one is number sequence. It is a list of numbers arranged in a row. And each number in the sequence is called a term. And take a look with this problem. Which of the following puzzle piece comes next to the last piece? A, 15, B, 12, or C, 13? From the given problem, the next piece must contain an odd number since 7, 9, and 11 are odd. By analyzing the pattern, the next number must be 13. The next pattern is the shape of the puzzle piece from which is the last fit will fit into the last one. And what letter fits on it? Correct, letter C. Letter C is the answer based on the pattern generated by the number and the shape of the puzzle. And now, let us explore this illustrative example number 1. Find the missing term on the number sequence 29, 31, 33, 35, and blank. So to find the missing terms in a number sequence, we must first look for its pattern. In the number sequence 29, 31, 33, 35, you will notice that these numbers are odd and in ascending order. So the mathematical operation of the pattern is either addition or multiplication. The terms are added by 2. 29 plus 2 is 31. 31 plus 2 is 33. And 33 plus 2 is 35. From this pattern, the next number must add 2 to the previous number. Thus, the next number must be 35 plus 2 equals 37. So the answer is 37. For the given example number 2, 24, 22, 20, 18, 16, and blank. What is the missing term? Remember, to find the missing terms in a number sequence, we must first look for its pattern. In this sequence, 24, 22, 20, 18, and 16, the pattern generated is that all numbers are even but in descending order. We can also make a conclusion that the next number after the other is less than 2. That is, 24 minus 2 is 22. 22 minus 2 is 20. So 20 minus 2 is 18. And 18 minus 2 equals 16. From here, we can conclude that the next number is less than 2. Therefore, 16 minus 2 equals 14. And 14 is an even number. Then the answer is 14. Did you get it, class? Good to hear. And now let us explore this illustrative example number 3. We have 1, 1, 2, 3, 5, 8, and blank. In this number sequence, we can conclude that the number sequence does not follow the odd and even number pattern, but we can use addition process to get the succeeding term. First term is 1. Second term is 1. This is formed by adding 0 to first term, which is 0 plus 1 equals 1. Third term is 2. We got this by adding the first term to second term, that is 1 plus 1 equals 2. And the fourth term is obtained by adding second and third term, which is 1 plus 2 equals 3. And the fifth term is 5. It is from third term added to fourth term, which is 2 plus 3 equals 5. And the sixth term is 4
plus fifth term, that is 3 plus 5 equals 8. Then what will be the next pattern? Very good. The next pattern will be fifth term added to sixth term to form the seventh term, which is 5 plus 8 equals 13. So 13 is the answer. Did you follow our lesson, class? That's awesome. Good job, young mathematicians. I'm very happy about it. And now, get a sheet of paper and challenge yourselves with this activity. You may type your answer on the comment section of our FB page. So, what are you going to do is to find the missing terms in the number sequence given. I'm giving you 15 seconds to do it. 15 seconds on the clock. All right, time's up. Let's check your work. So for number 1, 6, 16, 31, blank and blank. What are the next term? Okay, from the number sequence, we notice that the first term are added by the multiple of 5. First term is 1 and we got 6 as the second term by adding 5 to first term, that is 5 plus 1 equals 6. Then we got 16 as the third term by adding 10 to the second term. So 10 plus 6 equals 16. Okay, then we have 31 in the fourth term by adding 15 to the third term. 15 plus 16 equals 31. Here we can conclude that the next number is added by the multiples of 5, such as 5, 10, 15, 20, 25, and so on, in ascending order, which gives us the next number as fifth term is obtained by adding 20. So 20 plus 30 is equal to 51. And the sixth term is simply adding 25. And 25 plus 51 is 76. So the missing terms in a number sequence are 51 and 76. So did you get it right? Very good. So for number 2, we have blank, 4, 9, 16, 25, blank, and 49. What are the missing terms? Exactly, the missing terms are 1 and 36. And how did we obtain these numbers? Yes, we obtain the missing terms by looking first for its pattern. In this series, you will notice that the numbers 4, 9, 16, 25, and 49 are perfect squares or a number multiplied to itself twice. For example, 2 times 2 equals 4, and 3 times 3 equals 9. 4 multiplied by 4 is 16. And 5 multiplied to itself, which is 5, the product is 25. And 7 times 7 is equal to 49. Thus, we can conclude that the pattern is multiplying number to itself in ascending order. So the missing numbers in the number sequence are 1 times 1 equals 1, and 6 multiplied to 6 is 36. Therefore, the number sequence is 1, 4, 9, 25, 36, and 49. So, for the last number, we have 12 in the triangle, 16 in the square, and 20 inside the pentagon. What are the next terms? So again, to determine the missing terms in a number sequence, we must first look for its pattern. In the figure shown, a triangle, a square, a pentagon, you will notice that the pattern is an increase in number by side one by one. Take a look with the table on your screen. Under column 1, we have the figures such as triangle, square, and pentagon. Under column 2, we have the number of sides of the figure in column
Triangle has 3 sides, square has 4 sides, and pentagon has 5 sides. Under column 3, we have the number inside the figure in column 1. The number inside the triangle is 12. Inside the square is 16, and inside the pentagon is 20. Under column 4 is the analysis on how we get the number inside the figure, simply by multiplying 4 to the number of sides. Triangle has 3 sides, so 3 times 4 equals 12, and 4 multiplied to 4 is 16. The number of sides of a square is 4. That's why 16 is the number inside the square. And the number of sides of pentagon is 5. 5 multiplied by 4 is 20. From the analysis, we can conclude that the number inside is computed by multiplying the number of sides by 4 while the shape increases its number of sides by 1. Now, what is the next figure after pentagon? Excellent! It's a hexagon. And how many sides do a pentagon has? Correct, it has 6 sides, and 6 multiplied to 4 is 24. So the number inside the hexagon is 24. How about the next figure after hexagon? Very good, a heptagon. And how many sides do the heptagon has? Yes, absolutely. It has 7 sides, and 7 times 4 is 24. So the number inside the heptagon is 28. So the number, so to complete the pattern, the number inside the triangle is 12, inside the square is 16, in pentagon is 20, inside the hexagon is 24, and 28 in the heptagon. Is your answer the same with me? Oh, that's fabulous. In dealing or answering your activity, you must be mat-ingat and matyaga to have exact and correct answer. And that is Batang Pilipino. Mat-ingat, matyaga, and matalino. I'm glad that you understand our lesson very well. And I'm sure that you are gaining bundle of learning this morning. If you have any questions, feel free to write it on the comment section of our FB page live streaming of RTV Tarlac Channel 26. Well, I think you were much excited as we move on to your next task. But before we proceed, let us be reminded that in finding the missing terms in a number sequence, we must first look for its pattern. Is that clear? You may now get your pen and your learning activity sheets and answer. What you are going to do is to find the missing terms on the following number sequence. I am giving you 15 seconds to do it. You may now begin. 15 seconds on the clock. Alright, time's up. Let's check your answers. So observe being batang matapat in checking your own paper. For number 1, what are the next term in 5, 11, 17, 23? If your answer is 29 and 35, then you are correct. How did we get it? As we can see, the terms are increasing order. So the mathematical operations of the pattern is either addition or multiplication. And the terms are added by 6. The next term after 23 will be adding 6 to 23. That is 23 plus 6 equals 29. And 29 plus 6 is 35. So the number sequence is 5, 11, 17, 23, 29, and 35. Next, we have number 2. What are the next term in 3, 3, 6, 18? Exactly. The next terms are 72 and 360. Moving on to number 3. We have 1, 3, 5, 7, blank, and blank. So what are the next terms?
Brilliant answer. The next terms are 9 and 11. And how are these numbers concluded? Yes, correct. They are just an odd number in ascending order. What about in number 4? What numbers will complete the sequence 102, 104, blank, 108, blank, 112? Precisely. The next term between 104 and 108 is 106. And the term between 108 and 112 is 110. How are these numbers determined? You are right. They are just even numbers in ascending order. So for the last number, we have 1, 1, 3, 15, blank, and blank. So what are the missing terms in the sequence? Excellent! The next terms are 105 and 945. And how did we do that? Very good. We just multiply the number from the numbers 1, 3, 5, 7, and 9. I hope you were able to get all the correct answers correctly. So at this point, I congratulate all of you for doing a great job. Let us give yourselves a good job clap. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Good job. I am very happy that we end our lesson meaningfully and full of learnings. This is your mathematics anchor teacher, Teacher Madu Limbanya Gandula, saying life is a series of patterns. In dealing with, we should always mean finding patterns in order to craft beautiful and meaningful results. Until next time, my dear, keep safe everyone and God bless. Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino sumasahimpapawid sa DWPR 1296 Dagupan, DZTC 828 Tarlac, DZLT 1188 Lucena, DZYM 1539 Mindoro, DWRL 1080 Legazpi, DWRN 657 Naga, DYRB 540 Cebu, DYRL 1035 Bacolod, DYRN 1134 Dumaguete, DXCO 1044 Cagayan de Oro, DXGS 765 General Santos, DXOC 1494 Ozamis, DXOW 981 Davao at Radio Filipino Podcast Center Manila. Ito ang kabahagi mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama, katuwang, kapinoy, kabahagi mo, Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Alam niyo ba, ang Balanggiga Bells ay kinuha ng mga sundalong Amerikano bilang war trophies pagkatapos ng Balanggiga Massacre noong 1901? Matapos ang 117 years, na ibalik ng US noong December 11, 2018 ang iconic church bells sa Pilipinas. Ang church bells na ito ay naglalarawan ng kalayaan, katapangan at pananampalataya ng mga Pilipino. Alam nyo na! Yan ang Balanggiga Bells. Sa Mungkada Tarlac, isinagawa kamakailan ng isang forum tungkol sa RA 11861 o Solo Parent Welfare Act alinsunod sa selebrasyon ng Women's Month. Sa pangunguna ng municipal government ng Mungkada, katuwang MSWDO ng bayan, isinagawa ang nasabing forum kasabay ng Orientation of Parents Effectiveness Service.
Ang nasabing aktibidad ay nilahukan ng mga solo parent president kada barangay, barangay secretaries at mga child development workers. Para sa RTV Tarlac Channel 26, ako si Jam Torio, nagbabalita. Naharang sa pinagsamang operasyon ng CIDG-PFU at Tarlac City Police Station ang isang illegal na pagtransport ng coco lumber sa barangay Tibag, Tarlac City. Na-recover sa naturang operasyon ng 710 piraso ng coconut lumber na walang kaukulang papeles. Nagkakahalaga ang nasabat ng 154,200 pesos. Arestado sa operasyon ng 4 na individual na residente ng barangay Kutkutan, Katanawan, Quezon. Nahaharap sa kasong RA 8048 o an act providing the regulation of the cutting of coconut trees ang 4 na individual at maaaring makulong ng hindi bababa at tataas sa 1 hanggang 6 na taon at piyansang hindi bababa at hihigit sa 50,000 hanggang 500,000 pesos. Para sa RTV Tarlac Channel 26, ako si Jared Cruz, nagbabalita. Alam mo na ba? Ang mental health ay isang mahalagang bahagi ng ating pangkabuoang kalusugan. Walang health kung walang mental health. Kaya naman maglaan ng oras para sa mga hobbies, kumustahin ang mga mahal sa buhay, at huwag kalimutang ipahinga ang utak. Ngayong panahon ng pandemya, make sure to care for yourself and care for others para sa isang healthy Pilipinas. Tumawag sa mga numerong ito. Paalala mula sa Department of Health. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tinadhana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Filipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Isang magandang araw ng Lunes sa mga minamahal naming mag-aaral sa ika-4 na baitang na nanunood ngayon. Tayo na at makibahagi sa ating alin. Dito lang sa Project Shine, Aral Tarlac sa RTV Tarlac Channel 26 na sumasahimpapawid sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac at Facebook live stream. Ako, ang inyong teacher broadcaster, Ginang Marisa Palarca David ng Ramonio Coangco Elementary School, Barangay 10, Paniki, Tarlac. Distrito
ng Timog Paniki. Ang Pilipino sa ika-4 na baitang. Handa na ba kayo sa ating aralin ngayong umaga? Magaling! Mga bata, makinig ng mabuti sa ating aralin ngayong umaga. Kung gusto ninyong sumagot o meron kayong mga katanungan, maaari ninyong i-type sa comment box na makikita sa inyong screen. O i-text ako sa numerong 09494111 At sa mga magulang, gabayan po ang ating mga anak sa kanilang aralin ngayong umaga. Humanap na ng komportableng lugar. Ihanda na rin ang inyong module, learning activity sheets, sagutang papel at panulat. Sa episode na ito, ating tatalakayin ang wastong paggamit sa pangungusap sa pakikipagtalastasan. Ito ang dapat matutunan pagkatapos ng ating leksyon. Nagagamit ng wasto ang pang-angkop na NG, G at NA sa pangungusap at pakikipagtalastasan. Bago natin simulan, nais kong magbalik tanaw sa ating nakaraang aralin. Naaalala pa ba ninyo ang ating leksyon sa nakaraang episode? Natutunan ninyo ang wastong gamit ng natin ang inyong natutunan. Para sa ating balik-aral, narito ang panuto. Basahin ang bawat pangungabay na ginamit sa pangusap. Unang bilang, maagang gumising si Mickey upang hindi mahuli sa klase. Alin sa mga sumusunod ang pariralang pang-abay? A. Maagang gumising. B. Si Mickey. C. Upang hindi mahuli sa klase. Ano ang inyong sagot? A. Mahusay. Pangalawang bilang, maagang nagluluto si nanay ng almusal upang siguradong busog ang kanyang mga anak bago pumasok sa paaralan. Alin dito ang parirang pang-abay na ginamit? A. Si nanay. B. Ang kanyang mga anak. C. Maagang nagluluto. Ang sagot ay C. Tama ang inyong sagot? Magaling. Pangatlong bilang, mabilis na isinuot ng mga bata ang kanilang regalong damit. Alin dito ang pariralang pang-abay na ginamit? A. Kanilang regalong damit. B. Malinis na isinuot. C. Mga bata. Ang wastong sagot ay B. Tama? Mahusay kayo mga bata. Pang-apat na pangungusap. Ang aming guro ay masayang nagdiwang ng kanyang kaarawan. Alin sa mga sumusunod ang pariralang pang-abay na ginamit? A. Ng kanyang kaarawan. B. Masayang nagdiwang. C. Ang aming guro. Ang wastong sagot ay B. Napakagaling. Panglimang pangungusap, matapang na lumaban ang mga bayani sa mga dayuhang Hapon.
Alin sa mga sumusunod ang pariralang pang-abay? A. Sa mga dayuhang Hapon. B. Matapang na lumaban. C. Ang mga bayani. Ang sagot sa panghuling pangungusap ay B. Kagagaling. Tunay ngang kayo ay nakikinig sa inyong aralin. Magagaling, mga bata. Ngayon, ang ating leksyon ay tungkol sa wastong gamit ng pang-angkop sa pangungusap at pakikipagtalastasan. Ano ang pang-angkop? Ang pang-angkop ay mga katagang ginagamit upang maging maganda ang pagkakabigkas ng dalawang salitang magkasunod. Ang mga pang-angkop na ito ay ang NG, G, at na. Naririto ang mga pang-angkop at gamit nito. Unang pang-angkop, NG. Ginagamit ito kapag ang nauunang salita ay nagtatapos sa mga patinig tulad ng A, E, I, O, at U. Idinurugtong ito sa nasabing salita. Halimbawa, masayang bata. Masayang bata. Ang ginamit ay NG dahil ang unang salita ay nagtatapos sa letrang A. Susunod na halimbawa, babaeng maganda. Babaeng maganda. Ginamit ang NG dahil ang unang salita ay nagtatapos sa letrang E. Susunod, biniling pagkain. Biniling pagkain. Ginamit ang NG dahil ang unang salita ay nagtatapos sa letrang I. Susunod na halimbawa, asong mamo. Ginamit ang NG dahil ang unang salita ay nagtatapos sa letrang O. Pangalawang pang-angkop, G. Ginagamit ito kapag ang nauunang salita ay nagtatapos sa N. Idinurugtong ito sa nasabing salita. Halimbawa, orasang bilog. Orasang bilog. Huwarang pinuno. Huwarang pinuno. Upuang mahaba. Upuang mahaba. Tindahang maliit. Tindahang maliit. Ang mga salitang orasan, huwaran, upuan, tindahan, lahat sila ay nagtatapos sa letrang N. Kung kaya't, ginamit natin ang pang-angkop na G. Pangatlong pang-angkop, NA o na. Ginagamit ito kapag ang nauunang salita ay nagtatapos sa mga katinig maliban sa N. Hindi ito isinusulat ng nakadikit sa unang salita. Naririto ang mga halimbawa. Maayos na upuan. Maayos na upuan. Ginamit ang na or NA dahil ang unang salita ay nagtatapos sa letrang S. Maunlad na bansa. Maunlad na bansa. Ginamit ang na dahil ang unang salita ay nagtatapos sa letrang D.
Malawak na palasyo. Malawak na palasyo. Ginamit ang na dahil ang unang salita ay nagtatapos sa letrang K. Tunay na dakila. Tunay na dakila. Ginamit ang na dahil ang unang salita ay nagtatapos sa letrang Y. Malalim na balon. Malalim na balon. Ginamit ang na dahil ang unang salita ay nagtatapos sa letra M. Madali lang unawain, di ba? Naririto ang mga halimbawa. Ginamit ang pang-angkop na at NG. Bansa mayan, maunlad na mamamayan. Pangatlo, dahong tuyo. Dahong tuyo. Pang-apat, pabago-bagong klima. Pabago-bagong klima. Panglima, tahimik na bayan. Tahimik na bayan. Pang-anim, malaking bahay. Malaking bahay. O bilog na upuan. Bilog na upuan. Pangwalo, sasakyang matulin. Sasakyang matulin. Pangsyam, malinis na kapaligiran. Malinis na Pangsampo o panghuli na halimbawa, kaibigang tapat. Kaibigang tapat. Naunawaan ba ninyo ang ating aralin, mga bata? Ang pang-angkop ginagamit upang maging maganda ang pagkakabigkas ng dalawang salitang magkasunod. Ang mga pang-angkop na ito ay ang NG, G, at na. Ano ang mga sumusunod? Unang tanong, anong pang-angkop ang ginagamit kung ang nauunang salita ay nagtatapos sa patinig tulad ng I, O, at U? Ang sagot ay NG. Tama. Pangalawang tanong, anong pang-angkop ang ginagamit kung ang nauunang salita ay nagtatapos sa letrang N? G. Magaling. Pangatlong tanong, anong pangungusap o anong pang-angkop ang ginagamit kapag ang nauunang salita ay nagtatapos sa mga katinig maliban sa letrang N? At idinurugtong ito sa nasabing salita. Napakagaling ninyo, mga bata. Tunay nga kayong mahusay na mag-aaral sa ika-4 na baitang. Mga bata, ilabas ang inyong learning activity sheet at sagutan ang pagsasanay 1. Babasahin ko ito ng 2 beses upang lubos ninyo itong maunawaan. Panuto, bilugan ang pang-angkop na, G, at NG sa bawat pangungusap. Unang bilang, matalik na magkaibigan ang 2 mag-aaral. Matalik na magkaibigan ang 2 mag-aaral. Pangalawang pangungusap,
Masayang bumalik ang tatay sa kanyang mahal na pamilya. Masayang bumalik ang tatay sa kanyang mahal na pamilya. Pangatlo, kay sarap pagmasdan sa gabi ang mga bituing kumikislap. Kay sarap pagmasdan sa gabi ang mga bituing kumikislap. Pang-apat, ang babaeng maganda ay bituing marikit para sa kanya. Ang babaeng maganda ay bituing marikit para sa kanya. Panglimang pangungusap o panghuling pangungusap, mahusay na guro ang inilagay sa klaseng maingay. Mahusay na guro ang inilagay sa klaseng maingay. Para sa unang pangungusap, matalik na magkaibigan ang dalawang mag-aaral. Ang sagot ay na. Magaling. Pangalawang pangungusap, masayang bumalik ang tatay sa kanyang mahal na pamilya. Ang tamang sagot ay NG. Tama? Mahusay. Ikatlong pangungusap, kay sarap pagmasdan sa gabi ang bituing kumikislap. Ang wastong sagot ay G. Magaling. Pang-apat na pangungusap, ang babaeng maganda ay bituing marikit para sa kanya. Ang sagot ay NG. Mahusay. Ang panghuling pangungusap, mahusay na guro ang inilagay sa klaseng maingay. Ang tamang sagot ay na. Magaling na bata. Ngayon, sagutan naman natin ang pangalawang pagsasanay. Panuto. Lagyan ng wastong pang-angkop ang bawat sumusunod na pares ng mga salita sa bawat bilang. Isulat ang tamang sagot sa patlang. Babasahin ko ito ng 2 beses. Unang bilang, malusog, aso. Orasan, bilog. Orasan, bilog. Pangatlo, makapal, aklat. Makapal, aklat. Pang-apat, bansa, maunlad. Bansa, maunlad. Panglima, masunurin, bata. Masunurin, bata. Pang-anim, lalaki, makisig. Lalaki, makisig. Pang-pito, minimithi, kalayaan. Minimithi, kalayaan. Pang-walo, tindahan, malaki. Tindahan, malaki. Pang-siyam, maunlad na bansa. Maunlad na bansa. Pang-sampo o pang-huling bilang, babae, mabait. Babae, mabait. Sagutan na natin mga bata ang ating pagsasanay. Ang wastong sagot ay unang bilang, malusog na aso. Malusog na aso. Pangalawa, orasang bilog. Orasang bilog. Pangatlo, makapal na aklat. Makapal na aklat. Pang-apat, bansang maunlad. Bansang maunlad. Pang-anim, lalaking makisig. Lalaking makisig. Pang-pito, minimithing kalayaan.
minimithing kalayaan. Pangwalo, tindahang malaki. Tindahang malaki. Pangsyam, maunlad na bansa. Maunlad na bansa. At pangsampo o panghuling bilang, babaeng mabait. Babaeng mabait. Nakuha nyo mga bata? Sino sa inyo ang nakakuha ng 10 hanggang 5? Mahusay. Sino naman sa inyo ang nakakuha ng 4 pababa? Makinig ng mabuti at paghusayan pa ang mga gawain sa susunod na aralin upang makukuha ng mataas na puntos. Napakahusay ninyo, mga bata. Para sa ating panghuling pagsasanay, ito ay gawin sa bahay. Panuto, basahin ang putol-putol na parirala. Isulat sapat lang ang wastong pang-angkop na G at NG. Babasahin ko ito ng 2 beses. Unang bilang, langgam pula. Langgam pula. Pangalawa, dakong lagas. Dakong lagas. Pangatlo, maya umawit. Maya umawit. Pang-4, tumutulo luha. Tumutulo luha. Pang-5, pera nawala. Pera nawala. Pang-6, aso tumatakol. Aso tumatakol. Pang-7, malinis tubig. Malinis tubig. Pang-8, bata paslit. Bata paslit. Pang-9, upuan mahaba. Upuan mahaba. Pang-10 o panghuling bilang, mainit panahon. Mainit panahon. Nakuha nyo mga bata? Mabilis na lumipas ang 25 minuto ng ating makabuluhang talakayan sa Pilipino Grade 4. Abangan pa ninyo ang mga sumusunod na episodes ng ating mga aralin sa ating asignatura. Binabati ko kayong lahat dahil sa ipinakita ninyong galing sa ating aralin ngayong araw. Nais kong bigyan ninyo ang inyong mga sarili ng malakas na palakpak dahil sa ipinakita ninyong partisipasyon at pakikinig sa ating aralin. At sa mga magulang na patuloy na sumusubaybay sa kanilang mga anak, binabati ko rin po kayo ng marami pong salamat. Kung kayo pa ay may karagdagang katanungan tungkol sa ating aralin, maaari kayong magpadala ng mensahe sa aking messenger. Ang inyong mga tanong ay aming sasagutin sa abot ng aming makakaya. Patuloy pa rin kayong tumutok sa ating Project Shine. RTV Tarlac Channel 26. Sumasayang papawid sa DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Ito ang inyong teacher broadcaster para sa episode na ito. Teacher Marisa P. David na nagsasabing paraan ng edukasyon sa panahon ng pandemiko. Gawing dekalidad at kaaya-aya ang pagkatuto. Hanggang sa muli, paalam! Bahagi mo, Radyo Pilipino.
Saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, kabahagi mo, Radyo Pilipino. Radyo Pilipino, sumasahimpapawid sa DWPR 1296, Dagupan, DZTC 828, Tarlac, DZLT 1188, Lucena, DZYM 1539, Mindoro, DWRL 1080, Legazpi, DWRN 657, Naga, DYRB 540, Cebu, DYRL 1035, Bacolod, DYRN 1134, Dumaguete, DXCO 1044, Cagayan de Oro, DXGS 765, General Santos, DXOC 1494, Ozamis, DXOW 981, Davao, at Radio Filipino Podcast Center, Manila. Ito ang kabahagi mo, Radio Filipino, napapakinggan on air, and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiofilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama, katuwang, kapinoy, kabahagi mo, Radio Filipino. Radio Filipino. Alam niyo ba na ang 2014 Philippine Basketball Marathon ay ang pinakamahabang basketball match ayon sa Guinness World of Records? Ang laro ay naganap mula March 24 hanggang March 29, 2014 sa Meralco Gym sa Pasig at tumagal ng 120 hours. Ang marathon na ito ay isang fundraising event para sa mga biktima ng bagyong Yolanda. Alam niyo na, yan ang longest basketball match. One FM. This is your one. My only one. One lang yan. The only one. One FM. 96.1 Tarlac, 98.3 Lucena, 88.3 Legazpi, 96.1 Surigao, 95.9 Butuan, 92.1 Mindoro, 96.7 Tacloban, 99.3 Baler, 95.1 Puerto Princesa, Palawan. This is your one. Your only one. Your only one. One FM. Your only one FM. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo, sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, Mula rito sa Purok Elementary School, Pura Tarlac. sa bayan ng Capas Tarlac. ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26, sa Converge Cable Channel 100 at sa bayang napakikinggan sa 828 AM DCTC Radio Filipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao! Kumusta kayo mga giliw naming tagapakinig? Ang ating pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon
at ang pagpupursiging matapos ito na nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang iyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 5, Ginang Resely Maria Teresa M. Maniti, sumasahing papawid sa bayan ng Concepcion, lalawigan ng Tarlac. Sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na napatutunayan na di nakukuha sa kasakiman ang pangangailangan. Natitiyak kong kayo ay handang-handa ng mga anak sa ating panibagong paksa sa araw na ito na may pamagat na walang mabuting naidudulot ang kasakiman. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Bago tayo magsimula sa isang bagong leksyon, ay nais kong balikan muna natin ang ating aralin nung nakaraang linggo. Naalala pa ba ninyo ang mga halimbawa ng mga magagandang programang pangkapaligiran? Kung ang sagot nyo ay, opo, mahusay, isa sa mga paraan upang may pakita natin ang pagkakaroon ng malasakit sa ating kapaligiran ay ang pakikilahok sa mga programang pangkalikasan. Ang mga halimbawa ng mga magagandang programang pangkapaligiran ay ang mga sumusunod: Clean Air Act, Anti-Illegal Logging, Earth Hour, Clean and Green, Tapat Ko, Linis Ko, at 3 Hours Campaign. Tandaan, ang pakikilahok sa mga programang pangkapaligiran ay nagpapakita ng magandang halimbawa ng pagiging responsableng tagapangalaga nito. Bago tayo magtungo sa ating aralin, ay ating pangmasdan at suriin ang mga sumusunod na larawan. Ang mga mag-aaral ng San Antonio Elementary School ay nagtatanim ng mga halaman sa kanilang bakuran. Sa inyong palagay, ang kanilang mga ginagawa ay nagpapakita ng pangangalaga sa kalikasan o kapaligiran? Para sa mga nanonood sa Facebook Live, maaari niyong i-type ang inyong sagot sa comment section, at kung kayo ay nanonood sa television o nagkikinig sa radyo, maaari niyong isulat ang inyong sagot sa inyong papel. Kung opo ang inyong sagot, mahusay, dahil ang mga halaman ay nakakatulong upang magkaroon tayo ng malinis at sariwang hangin na kailangan natin para sa ating kalusugan. Maliban dito, ang mga halaman, kagaya ng mga puno, ang sumisipsip ng tubig para makaiwas tayo sa baha. Tumungo naman tayo sa pangalawang larawan. Ang mga mamayan ay nakikilahok sa programang pangkalinisan ng kanilang barangay. Nagpapakita ba sila ng pangangalaga sa kalikasan o kapaligiran? Kung opo ang sagot nyo, isang malaking thumbs up sa inyo. Ito ay pagpapakita ng pangangalaga sa kapaligiran dahil may iwasan ang pagbabara ng mga kanal na magiging dahilan ng baha. Nakakabuti din ng mga tao ang malinis na kapaligiran dahil makakaiwas tayo sa sakit na dulot ng basura. Kayo mga anak, at alin na dito ang iyong nagawa? Kung nagawa ninyo ang mga ito, binabati ko kayo. Tunay kayong mga responsableng tagapangalaga ng kapaligiran. Tingnan naman natin ang susunod na larawan. Ano ang pinapakita dito? Tama, ito ang masamang epekto ng pagkasira ng ating kalikasan. Ano kaya ang dahilan kung bakit sa kabila ng mga programang pangkapaligiran at pangkalikasan
ay mayroon pa rin nagaganap na pagsira sa ating kalikasan. Ang sagot sa tanong ay malalaman natin kapag nabuo natin ang ating mystery word sa pamamagitan ng pag-aayos ng mga sumusunod na titik. K, A, N, A, S, A, K, I, M. Ito ang pagiging makasarili o pag-iisip ng sariling kapakanan lamang at hindi iniisip ang magiging bunga ng kanyang ginagawa. Anong salta kaya ito? Kung ang sagot niyo ay kasakiman, magaling! Nakakalungkot isipin na may mga taong hindi lubos na naunawaan ang kanilang responsibilidad at epekto ng kanilang ginagawa sa kapwa at sa ating kalikasan o kapaligiran dahil sa pagiging sakim sa pang-angkin ng mga bagay na sobra sa kanyang pangangailangan na nagdudulot ng kasamaan at pang-aabuso sa mga likas na yaman ng mundo. Ito ang mga halimbawa ng mga gawain ng mga taong nagpapakita ng kasikiman sa kalikasan. Una, illegal logging. Ito ang patuloy na pagputol ng mga puno kahit walang permiso galing sa pamalaang lokal na nasasakupan ng isang lugar. Ito ang maaaring maging dahilan ng matinding pagbaha, pagguho ng lupa, o soil erosion at pagkasira ng tahanan ng mga hayop at ibon. Pangalawa, hindi wastong pagtapon ng basura sa paligid at katubigan. Nagdudulot ng baha dahil bumabara sa mga estero o kanal ang mga basura. Kapag maraming basura sa paligid, nagiging breeding place ng mga lamok, ipis at daga na pwedeng magsanhi ng sakit. Mataas ang tsansa na magkasakit o magkaroon ng impeksyon ang mga taong nasa malapit sa mga basura. Ang mga itinatapon din na basura sa mga ilog ay nakakasira sa mga isda. Susunod, pagsusunog ng basura. Ang pagsusunog ng basura ay nagdudulot ng polusyon sa hangin na makasisira sa kalikasan at magdudulot ng sakit sa mga tao. Dynamite fishing at iba pang kagamitang nakasisira sa mga yamang tubig. Pinapatay nito pati ang mga maliit na isda at kanilang tirahan at iba pang yamang tubig. Kapag nagpatuloy ang ganitong gawain, maaring maubos ang mga isda. Susunod, labis at maruming usok ng mga sasakyan. Kagaya ng pagsusunog ng basura, ito ay nagpapadumi ng hangin at nakakasama sa kalusugan ng mga tao. Panghuli, pag-aaksaya ng tubig, kuryente at pagkain. Kapag nag-aaksaya tayo sa paggamit ng mga ito, nararagdagan ang kinukonsumo natin na magiging dahilan ng pagdagdag ng pangangailangan natin sa ating mga likas na yaman. Ito ay ilan lamang sa mga gawaing nagpapakita ng kasakiman na pagkasira ng kalikasan. Dito mapatutunayan na di makukuha sa kasakiman ang pangangailangan dahil kapalit nito ay masamang epekto nito sa mga tao. May kasabihan tayo na kung ano ang iyong itinanim ay siya rin ang iyong ahanihin. Mga anak, mahilig ba kayong magbasa o makinig ng kwento? Kung opo ang iyong sagot, magaling dahil tamang-tama at may hinanda ako para sa inyo. Upang hindi pa ninyong maunawaan ang mga aral ng ating aralin, ako ay magbabasa ng isang maikling kwento na may pamagat na Bukas na Pag-asa ni Ginang Wesley Maria Teresa M. Maniti at iginuhit ni Binibining Jeneline A. Manalo.
Abala si Erica sa pagsasagot ng kanyang learning activity sheet sa ESP. Kailangan niyang mag-interview ng isang miyembro ng kanyang pamilya tungkol sa paksang paano may papakita ang pagiging responsableng tagapangalaga ng kapaligiran. Naisipan ni Erica ng kanyang lolo Jose ang kanyang kakapanayamin. Pinuntahan niya ito sa kanilang bakuran at nakita niya nakasilong sa ilalim ng punong mangga. Lolo, maaari ko po ba kayong interviewin? Meron po kasi kaming performance task sa ESP. Tatanungin ko lang sana kayo kung paano po may papakita ang pagiging responsableng tagapangalaga ng kapaligiran. Biglang natahimik si Lolo Jose, kaya nagtaka si Erica. May problema po ba, Lolo? Tanong ni Erica. Wala naman na po. Naalala ko lang nung kapanahunan ko. Kung lahat sana ng tao ay pinapahalagan ang lahat ng mga biyayang pinagkaloob ng Diyos, nakalikas na yaman, ay hindi sana ganito ang kapaligiran natin ngayon. Marami na kasing nagbago. Dati, sariwa ang hangin, malinis ang mga katubigan, walang polusyon at mas maraming puno sa kabundukan. Hindi tulad ngayon, naging kabaliktaran na nito ang lahat. Napagbuntong hininga si Lolo Jose. Bakit po kaya nangyari ang lahat ng to, Lolo? Tanong ni Erica. Magsasalita na sana si Lolo Jose nang biglang may dumaan na sasakyan at bumukas ang bintana, sabay hagis sa plastic na pinagkainan ng driver. Nakita mo ba ang ginawa ng driver na yon? Opo, nagtapon siya ng basura sa daan. Di ba masama po magtapon ng basura kung saan-saan? Tama ka, Apo. Ang mga taong katulad niya hindi dapat tularan. Para madali sa kanya na alisin ang basura ay kung saan-saan na lang nito tinatapon. Ang ganitong pagugali ay may tuturing na kasakiman dahil sarili lang nila ang kanilang iniisip. Masama ang nidudulot nito sa kapaligiran maging sa ating buhay, wika ni Lolo Jose. Napalingon si Erica sa kabilang bakuran. Lolo, may naamoy po ba kayong usok? Nagsusunog po ng basura si Aling Marta. Ang sakit sa ilong, di ba po? Oo, Apo. Ang pagsusunog ay sa mga dahilan ng polusyon sa hangin na nagiging sanhi ng pagbago-bagong klima ng panahon. Kaya minsan, kahit na tag-araw ay may mga malakas pa ring pag-ulan ang ating nararanasan. Nagdudulot din ng sakit ang pagsusunog dala ng usok na nagmumula rito, wika ni Lolo Jose. Tumingala si Lolo Jose at nagwikang, pansinin mo, Apo, ang bunga nitong punong mangga. Mayabong, organic, matataba at kaaya-ayang tingnan. Ganito rin sana ang resulta ng mga puno sa ating komunidad. Kung inaalagaan at kumukuha lang ng tamang bunga ang mga tao. Tandaan mo, Apo, na malaki ang tulong ng pagtatanim ng puno at halaman upang makalanghap tayo ng sariwang hangin. Lolo, may magagawa po ba tayo upang may balik ang kagandahan ng kapaligiran natin gaya ng dati? Oo naman na po. Tandaan mo, sa bawat bukas ay pag-asa. Kailangan lang ng tama ng tao ay magkaroon ng disiplina at pagmamalasakit sa kanyang kapaligiran. Nasagot ko na ba ang lahat ng tanong mo? Opo, Lolo, ang dami kong naisulat sa aking kwaderno na aking madadala at may sasabuhay hanggang pangtanda. Ngayon pa lang po ay gusto ko nang makatulong sa pagbalik ng ganda ng ating kapaligiran at maging magandang ehemplo sa mga batang tulad ko, wika ni Erica. Mga anak, nakinig ba kayo ng mabuti sa ating kwento? Kung oo, magaling. Ngayon, ay sagutin natin ang mga ilang katanungan mula sa kwento. Unang tanong, tungkol saan ang napakinggang kwento? Mahusay mga anak! Ang kwento ay tungkol kay Erica na gumawa ng kanyang performance task na kung saan in-interview niya ang kanyang Lolo Jose tungkol sa paksang paano maging responsableng tagapangalaga ng kapaligiran. Ikalawa, bakit biglang natahimik si Lolo Jose sa tanong ni Erica? Magaling, natahimik si Lolo Jose dahil naalala niya nung kapanahunan niya malaki ang pagkakaiba
ng kapaligiran ngayon dahil sa masamang epekto ng mga taong walang malasakit sa kalikasan. Anong mahalagang aral ang natutunan mo sa kwento? Mahusay mga anak, isa sa aral na natuhan natin sa kwento ay pahalagahan natin ang lahat ng mga biyayang pinagkaloob ng Diyos na likas na yaman. Maliban dito, maaari ring mensahe o aral ng kwento ay ang pangalagaan ng kapaligiran, magkaroon ng disiplina at malasakit sa kapwa at kapaligiran, at maging modelo ng kagandahang asal. Sa inyong palagay mga anak, may magagawa ba ang isang batang tulad mo upang mapangalagaan ang ating kapaligiran? Kung opo ang iyong sagot, ikaw ay tama. Kahit sino sa simpleng paraan ay makakatulong sa pangangalaga sa kapaligiran. Ito ang mga paraan upang maiwasan ang kasakiman sa kalikasan. Pagpapanatili ng kalinisan sa kapaligiran. Umpisahan natin ang kalinisan sa ating sariling tahanan. Ugaliing ang paglilinis sa loob at labas ng ating bahay. Tumulong din tayo at sumuporta sa mga programa ng ating komunidad tungkol sa kalinisan sa ating lugar. Susunod, pagtatanim at pag-aalaga ng mga halaman. Maliban sa ito ay magandang libangan, nakakatulong ang pagtatanim sa ating kalikasan at kapaligiran. Katulad ng nabanggit po, ang mga halaman ay nakakatulong upang magkaroon tayo ng malinis at sariwang hangin na kailangan natin para sa ating kalusugan. Maliban dito, ang mga halaman kagaya ng mga puno ang sumisipsip ng tubig para makaiwas sa baha. Pagtatapon ng basura sa tamang paraan at lalagyan. Paghiwalayin ang mga basurang nabubulok kagaya ng dahon, pinagbalatan ng gulay at prutas, at iba pa upang gawing pataba sa lupa. Ang mga basurang di nabubulok, kagaya ng bote, karton at iba pa, ay maaring i-recycle o gamitin sa iba pang bagay o kaya ipagbili sa mga junk shop. Totoong may pera sa basura. Kung susundin ito ng mga tao, ay wala na, konti na lang ang basura. Paggamit ng wasto sa tubig, kuryente, pagkain at likas na yaman. Sa simpleng paraan, sa paggamit ng mga ito, nang naayon sa pangangailangan ay nakatutulong na tayo sa ating kalikasan at kapaligiran. Mahalagang tandaan, tayo ay napakapalad dahil pinagkaloob ng Diyos ang ating mga pangangailangan. Kaya nararapat lamang na gawin natin ang ating responsibilidad na pangalagaan ang mga ito upang mapanatili pa sa susunod na henerasyon. Iwasan ang kasakiman at isipin na sa bawat aksyon na gagawin natin ay may-aring magdulot ito ng epekto sa ating kalikasan o kapaligiran. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako'y masayang-masaya sa pinapakita niyong aktibong pakibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat, ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Magpatuloy ang kagandahang asal na ito habang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Para sa mga nanonood sa FB Live, pag-type lang ang iyong sagot sa ating chat box. Para naman sa mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo, isulat ang iyong kasagutan sa isang malinis na papel. Handa na ba kayong mga anak? Kung oo, narito ang panuto. Isulat ang check kung ang bawat sitwasyon ay nagpapakita ng mabuting pangangalaga sa kalikasan at X naman kung hindi. Unang bilang, naglinis ng bahay at nagtanim ng mga halaman si Patrick sa bakanteng lote. Kung ang sagot nyo ay check, mahusay mga anak. Umpisan natin sa ating tahanan ang pagiging responsableng pangangalaga sa kapaligiran. Ikalawang bilang, pinulot ni Ana ang mga kalat na nadaanan niya sa kalsada. Ang sagot niyo ba ay check? Magaling! Kahit walang nakakita o walang nag-uutos sa atin ay gawin natin ito bilang pagmamalasakit sa ating kapaligiran. Ikatlong bilang, hinahayang nakabukas ang gripo ni Mark habang nagsisipilyo. X ba ang inyong sagot? Tama kayo! Kailangan isara muna ang gripo kapag di ginagamit upang di maaksaya ang tubig. Ika-4 na bilang, tinatamad si Adrian na paghiwalayin ang mga basura sa bahay nila, kaya sinunog na lang niya ito para mawala ang kalat.
Kung egis ang iyong sagot, mahusay. Nakakadagdag sa polusyon sa hangin ang usok sa pagsusunog ng basura. At para sa ikalimang bilang, ang magkaibigang Sally at Noel ay sumali sa mga gawain sa kanilang barangay na nagtataguyod ng kalinisan at pangangalaga ng kalikasan. Ang tamang sagot ay check! Malaki ang naitutulong ng pagsali sa mga programang pangkapaligiran para sa ating kalikasan. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot sa ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga bata, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheet. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan na buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailangan ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutunan sa araw na ito ay inyong may sasabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao baitang 5, Ginang Resely Maria Teresa M. Maniti, sumasahing papawid mula sa bayan ng Concepcion, Tarlac, na nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon hanggang sa muli. Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay. Ito ang Kabahagi mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga, kasama katuwang Kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Sandaang mga persons with disability o PWD ang nakibahagi sa ika-4 na Paralympic Games sa Jose Villap Sports and Recreational Complex sa Tarlac, kamakailan. Ilan sa mga sports na parte ng patimpalak ay ang 100-meter saklay race, 100-meter wheelchair race, 100-meter dash, javelin throw, long jump, badminton orthopedic, basketball orthopedic, 50-meter swimming orthopedic freestyle at marami pang iba. Ang nasabing paligsahan ay bahagi na ika-7 Kanlahi Festival sa lalawigan ng Tarlac na naglalayong magbigay parangal sa mga Tarlakenyong PWDs na may talento sa larangan ng sports. Para sa RTV Tarlac Channel 26, ako si Jam Torio, nagbabalita. Nagsagawa kamakailan ang Tarlac City Population Commission Office ng Pre-Marriage Orientation and Counseling o PMOC sa pangunguna ni Mr. Augusto Bautista Jr. Ito ay bilang suporta ng City Government of Tarlac sa pagpapatibay ng pagsasama ng pamilyang Tarlakhenyo. Sumailalim sa PMOC ang 20 pares ng ikakasal sa Barangay Karangyan at Popcom Office. Kabilang sa mga itinuro sa kanila ay ang family planning, home management, budgeting, ingredients of a happy marriage, love languages, wastong pagpapamilya, mga batas na pumoprotekta sa mga kababaihan at bata at iba pa. Ang PMOC ay ang paunang kailangan sa pagkuha ng marriage license. Para malaman ang schedule ng counseling, mag-apply muna ng marriage license sa Tarlac City Civil Register Office ng Tarlac City Hall, Lunes hanggang Biyernes, alas 8 hanggang alas 5 ng hapon. Para sa RTV Tarlac Channel 26, ako si Lovell Mikin, nagbabalita. Wow!
One FM. This is your one. My only one. One lang yan. The only one. One FM. 96.1 Tarlac, 98.3 Lucena, 88.3 Legazpi, 96.1 Surigao, 95.9 Butuan, 92.1 Mindoro, 96.7 Tacloban, 99.3 Baler, 95.1 Puerto Princesa, Palawan. This is your one. Your only one. Your only one. One FM. Your only one FM. Alam niyo ba na ang Great Barrier Reef ay ang pinakamalaking living structure on Earth? Matatagpuan ito sa baybayin ng Queensland sa Australia. Ito ay pinamamahayan ng 3,000 coral reefs at 900 coral islands na matatagpuan sa ilalim ng Coral Sea. May haba itong higit sa 2,000 kilometers at makikita lamang sa outer space. Ngunit, dahil sa fragile coral colony nito, unti-unti na itong nasisira sa paglipas ng panahon at dulot na rin ng climate change, polusyon at man-made disasters. Alam nyo na, yan ang Great Barrier Reef. Cancer. Lahat ng klase ng tao pwedeng tamaan ng cancer. Isa ito sa pangunahing sanhi ng kamatayan sa Pilipinas. Kumain ng balanced diet. Mag-exercise. Umiwas sa alak at sigarilyo. Ugaliing magpa-check up. Konsultayo sa ating mga primary care provider para sa Healthy Pilipinas. Paalala mula sa Department of Health. Ang ASEAN-New Zealand Afforestation Project o ANZAP ay sumusunod at umaayon sa isa sa 5 haligi ng Provincial Government of Tarlac, Kalikasan muna. Although Tarlac is landlocked, the province is teeming with natural resources and beauty, and we TarlakHenyos are the stewards of this bounty. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Pilipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. Good morning, my dear science kids. Today is another day, another blessing, and another opportunity to learn something new. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac.
We are also seen via Converge Cable TV, Channel 100. Broadcasting live here at Most Tarlac, this is Ma'am Elenita Binool, your teacher broadcaster for Science Grade 5. How are you today, kids? Well, I hope everyone is doing great. As we start the day with a happy and cool learning in the world of science. This is the perfect time for you to prepare the following. Be sure to have all the necessary things that you will be needed, such as your pen, paper, modules, and textbook in Science 5 before we proceed in our discussion. If you have questions or clarifications regarding our lesson today, just type your message to our comment section if you're watching our Facebook Live. If you have Science 5 textbook, like in the screen, you may now open and turn it on page 119. For your modules, it should be Quarter 3, Module 3, about interaction of light on different materials. Again, it is about interaction of light on different materials. Then, open it on page 4. All right, my grade 5 listeners, are you ready to gain new learnings? Fantastic! Be prepared as we are about to start our lesson. But first, let us have a review on your previous topic. Can you tell what was your lesson last Wednesday? Right, kids? You have learned the materials that are good conductors of heat and electricity, specifically about the properties of good conductors. Now, let us have a short activity. Do you want to play a game? That's good. Here is the direction. Thumbs up or thumbs down. Show your thumbs up if the statement is true, and thumbs down if the statement is false. Again, show your thumbs up if the statement is true, and thumbs down if the statement is false. I will repeat the statement in each item twice. You will have 5 seconds to answer every item. And for those watching via Facebook Live, you may type your answer in the chat box. Are you ready? Let's get started. For number 1, metals are good conductors of heat and electricity. I repeat, metals are good conductors of heat and electricity. Thumbs up or thumbs down? Your timer starts now. Time is up. If you put your thumbs up, you are correct, kids. The first statement is true because metals are good conductors of heat and electricity. Let's have number 2. A plastic is a great conductor of electricity. Once more, a plastic is a great conductor of electricity. Ready? What do you think is the answer? Thumbs up or thumbs down? Your time begins now. Time has ended. If you put your thumbs down, you did a great job. The second statement is false because plastic is an insulator and it's not a great conductor of electricity. Let's move on to number 3. Insulators are materials that does not allow heat and electricity to pass through easily. I repeat, insulators are materials that does not allow heat and electricity to pass through easily. Ready?
What do you think is the answer? Thumbs up or thumbs down? Your time begins now. Time has ended. What is the answer? If you put your thumbs up, you are correct, kids. Insulators does not allow heat and electricity to pass through easily for safety purposes. Moving on for number 4, electricity can easily flow through conductors. Again, electricity can easily flow through conductors. Thumbs up or thumbs down? Your time begins now. Time is up. What is the answer? If you put your thumbs up, you are correct. The last statement is true because electricity can easily flow through conductors. Did you get all the correct answer? Great job, kids! I guess you are now ready for our next topic. Our lesson for this morning is about the interaction of light on different materials. Kids, can you imagine living in a world without light? Where you can't see anything and you can only sense most objects by sound, touch, and smell? How do you think you would feel? You're right. Living in a world without light is very difficult because we cannot move easily to do something, and we may feel boredom living in a darkness. That is how important light to us. We all depend on light to live on. Now, kids, what is the primary source of light? Very good, kids. The sun is the primary source of light. The light that your eyes react to is named visible or white light. However, the visible or white light is not simply made of one color only. It includes all the wavelengths of light that the human eye can detect. But how will it happen? To understand the process, let us study how light interacts with different objects. I will show you pictures. Then, write a word that describes a common thing that you observe based on the photos presented by completing the missing letter in the puzzle. Once more, I will show you pictures. Then, write a word that describes a common thing that you observe based on the photos presented by completing the missing letter in the puzzle. You have 5 seconds to answer. Then, write your answer on your paper. And for those who are watching via Facebook Live, you may also type your answer in our comment box. Are you ready? Here are the pictures. Your time starts now. Time is up. What is your answer? If you answered shadow, excellent, kids. A shadow is formed when an object blocks the light. Blocking is a light interaction wherein it does not allow the light to pass through. Again, blocking is a light interaction wherein it does not allow the light to pass through. The blocking of light creates a black image of the object called shadow. Let's proceed to the next picture. Once again, write a word that describes a common thing that you observe and complete the missing letter. Here are the pictures. Your 5 seconds starts now.
Time is up. If your answer is absorption, you are amazing kids. We will say that the light interaction is absorption when light is absorbed. It does not pass through or reflect from a material. It remains in the material as another form of energy. I repeat, absorption when light is absorbed. It does not pass through or reflect from a material. It remains in the material as another form of energy. The light that is reflected by an object determines the color or colors of that object. Color is not caused by the absorption of light by an object. For example, a green leaf reflects green colors of light and absorbs all other colors. Green leaf appears green in white light. Red, orange, yellow, blue, indigo, and violet are absorbed by the leaf. Green light is reflected by the leaf and detected by our eyes. Can you follow, my dear kids? Awesome! To determine the other light interaction, here are our next pictures. Your time starts now. Time is up. What is your answer? Very good, kids. It is reflection. Reflection when an object blocks light. Some parts of it bounce back from the object. Once more, reflection when an object blocks light. Some parts of it bounce back from the object. When light strikes in a smooth, shiny object, it is reflected and an image can be seen. For example, in a mirror or in a pool of water. For the next light interaction, let us study the next pictures. Your 5 seconds starts now. Time is up. Can you identify the word in the puzzle? If you answered transmission, excellent, kids. Great job. How can you say that it is transmission? Very good, kids. Because the light passes through some materials. Light transmits best to transparent and translucent materials. And it is because of transmission. Once again, transmission, light passes through some materials. Light transmits best to transparent and translucent materials. For the another light interaction, here are the next pictures. Are you ready? Your time to study the pictures starts now. Time is up. Can you identify the word in the puzzle? Good job, kids. The answer is refraction. Refraction, light bends as it passes through different materials. I repeat, refraction, light bends as it passes through different materials. For example, when a pencil is viewed in water, light passes from the water to the air, causing the path of the light to bend. When the light bends, the pencil appears distorted, bent, or broken. Is everything clear, kids? That's great. For you to fully understand the ways on how light interacts with different materials, let us answer this activity. Are you ready, children?
Listen carefully for the direction. Read, understand, and complete the sentences below. Choose your answer for each item. For the words inside the box, like sunlight, reflection, visible light, absorption, refraction, and transmission. Again, read, understand, and complete the sentences below. Choose your answer for each item from the words inside the box. All right, I will give you 5 seconds to answer each item. For number 1, it is the bending of light as it passes through different materials. Again, it is the bending of light as it passes through different materials. What is the correct answer? Very good, kids. The answer is refraction. Refraction is the bending of light as it passes through different materials. Number 2. It is the bouncing back of light when it hits an object. I repeat, it is the bouncing back of light when it hits an object. What is your answer? Excellent, kids. The answer is reflection. Reflection is the bouncing back of light when it hits an object. Now, we will proceed to number 3. It is the transfer of light energy to materials rather than being reflected or transmitted. Once more, it is the transfer of light energy to materials rather than being reflected or transmitted. What is the answer? You're right. Absorption is the correct answer. Absorption is the transfer of light energy to materials rather than being reflected or transmitted. Another for number 4 happens when light passes through the materials. I repeat, happens when light passes through the materials. What is your answer? If your answer is transmission, great job, kids. Transmission happens when light passes through the materials. For number 5, allows us to see objects around us and their colors. Again, allows us to see objects around us and their colors. What do you think is the answer, kids? Great job! The correct answer is visible light. Visible light allows us to see objects around us and their colors. How are your score, kids? Did you get them all? Did you enjoy answering the activities? That's great! Now let us have a recap on what you have learned this morning. The different ways on how light interacts with the materials are the following. First, blocking. It is a light interaction wherein it does not allow the light to pass through. An object blocks the light from a source, forming a shadow. Next, absorption. When light is absorbed, it does not pass through or reflect from a material. It remains in the material as another form of energy. Third is reflection. When an object blocks light, some parts of it bounce back from the object. When light strikes in a smooth, shiny object,
It is reflected and an image can be seen. Next is refraction. Light bends as it passes through different materials. Another, transmission. Light passes through some materials. Light transmits best to transparent and translucent materials. I prepared another activity for your assignment. You may ask for the assistance of your parents, guardians, and advisors in answering them. Here is the direction. Using the Venn diagrams below, compare and contrast the following interactions. Choose the correct terms from the box for your answer for each item. Again, using the Venn diagrams below, compare and contrast the following interactions. Choose the correct terms from the box for your answer for each item. Don't forget to submit your answer sheets to your science teacher or to your advisor. Okay? I know that our episode today has been interesting and exciting to everyone. See you again on Wednesday for the continuation of our topic. So, that ends our lesson for this time. Just do your best and apply what you have learned on this session. If you have more questions and clarifications, do not hesitate to ask your teacher so they can assist you in answering your learning activity sheets or modules. This is Project Shine, Aral TarlakHenyo, brought to you by the Department of Education, Division of Tarlac Province, in cooperation with DCTC 828 AM Station and RTV Tarlac Channel 26. I would like to end up by saying, science is the key to make impossible things possible. Once again, I am Elenita Binool, your science anchor teacher. Keep safe, everyone. Thank you and God bless. Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay. Ito ang Kabahagi mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga, kasama katuwang Kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Nagdiwang kamakailan ng Women's Month ang Kaisa Women's Organization sa Kaisa Convention Hall, Tarlac City. Pinangunahan ni Mayor Christy Angeles ang selebrasyon na may agendang women empowerment sa pamamagitan ng pagkakaroon ng trabaho at kabuhayan para sa mga ilaw ng tahanan. Dumalo rin sa nasabing aktibidad ang higit 400 officers ng Tarlac City Kaisa Women's Organization sa pangunguna ni na Councilor Katie Angeles, City Information Office Head Miss Maureen Clemente at Chairperson ng Kaisa Women's Organization, katuwang ang CEMO at SEDO Head na si Miss Mina Taniedo. Ibinahagi ni Mayor Christy Angeles sa aktibidad ng mga programa makakatulong sa mga kababaihan ng Tarlac City tulad ng Tulong Anghel, Pangkabuhayang Program for Micro, Small and Medium Enterprise, pagpapalawig ng Angel Care Program, Zumba Fest para sa bawat barangay at trabaho para sa lahat, hatid ng Pound Ever. Para sa RTV Tarlac Channel 26, ako si Rafael Lopez, nagbabalita.
Nagsagawa kamakailan ng mga infrastructure projects at concreting work sa lalawigan ng Tarlac na pinangasiwaan ni Tarlac City Mayor Christy Angeles. Pinagtuunan ng pansin ng City Engineer's Office sa pamumuno ni Engineer Jesus P. Cawigan Jr. ang pamamahala sa mga aktibidad at proyektong may kaugnay sa disenyo ng mga gusali at pasilidad sa lalawigan. Dagdag pa rito, nagsagawa naman ng final inspection para sa pagsasaayos ng Barangay at Chok Multipurpose Hall ang ilang mga project engineers, kaagapay ang ilang mga project inspectors at technical support. Ayon kay Tarlac City Mayor Christy Angeles, ang infrastructure projects at concreting works ay sumasalamin sa progresibong Tarlac City. Para sa RTV Tarlac Channel 26, ako si Rachel Torres, nagbabalita. One FM. This is your one. My only one. One lang yan. The only one. One FM. 96.1 Tarlac, 98.3 Lucena, 88.3 Legazpi, 96.1 Surigao, 95.9 Butuan, 92.1 Mindoro, 96.7 Tacloban, 99.3 Baler, 95.1 Puerto Princesa, Palawan. This is your one. Your only one. Your only one. One FM. One FM. Your only one FM. One FM. Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney. Tuberculosis. Gaano katagal ang gamutan ng TB? Ang tuberculosis treatment ay umaabot ng 6 hanggang 8 buwan na pag-inom ng gamot. Kapag naman ito ay naantala, maaaring umabot ng 2 taon ang gamutan. Tandaan, ang TB ay hindi namamana, hindi nakukuha sa pagpapagod, pagpupuyat o pagkatuyo ng pawis sa likod. Hindi na ipapasa sa paghawak ng gamit ng taong may TB. Hindi nakukuha sa kagat ng lamok. Kaya kung may suspetsa, agad kumonsulta. Libre ito. Maging bahagi ng TB-Free Pinas. Konsultayo sa ating mga primary care provider para sa Healthy Pilipinas. Paalala mula sa Department of Health. Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9,801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Good morning, listeners. Good morning, grade 5 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, and Channel 100 on Converge Cable TV. Simulcast over DZTC 828 Radio Filipino Tarlac. I am Sir Daryl Carlo Endimayo, your teacher broadcaster for Mathematics Grade 5. Broadcasting live here at Kamiling, Tarlac.
Here we are in week 5, and we will be discussing about visualizing and describing solid figures. I know you are excited to learn new things, so I want you to find your comfortable place so that you'll be focused and prepare your learner's materials in mathematics grade 5. Paper or notebook and pen. Let us not miss important details. You may grab some snacks and water as well. Now then, let's proceed. Last time, you have learned to draw circles with different radii using a compass with Sir Marlon Pexon. Now, let us have a short review activity. This is happy or sad. In this activity, all you have to do is to listen to every question carefully. Choose your answer whether it's true or false. Draw a happy face if your answer is true, and a sad face if your answer is false. Draw it on your answer sheets. And if you are watching live on Facebook, you can comment your answer, happy or sad. Ready? Number 1. A compass is an instrument used in drawing circles. True or false? Happy or sad? You have 3 seconds to answer. What is your answer? If you answered true, happy face, then you are correct. A compass is indeed an instrument used in drawing circles. Very good. How about this? Number 2. We cannot use any other material in drawing circles when compass is not available. Is this true or false? Happy or sad face? Your time starts now. If your answer is false, sad face, then you are right. We can use protractor, pens or pencils and rubber band, pens or pencils and paper clip, pens or pencils and paper with holes, and pens or pencils and ruler in drawing circles when compass is not available. Excellent! I know you all got a perfect score because you have listened well to the lesson last time. Now, we are ready to take our new lesson. We will visualize and describe solid figures. Are you excited? That's great. I'm excited as well. But before we start, I want you to look around. Do you see different shapes? Awesome! Me too! I can see square, triangle, circle, and many more shapes. Shapes are different from each other, just like us. We are all unique. Being different is good because it establishes our identity, and that's what makes us special. Don't be afraid to be different. You just have to be yourself. Show what you've got, and you can do great things. Today, we're not just going to talk about simple plain figures, but we are going to talk about solid shapes or figures. Plain figures are flat, two-dimensional shapes like square, rectangle, triangle, and circle. They have no thickness, unlike solid figures. Now, what are solid figures? Solid figures are three-dimensional objects. These are anything with 3 dimensions, the width, height, and depth, meaning solid figures have length, width, and thickness. Solid figures are also called space figures or spatial figures. These space figures are made up of plane figures.
a box, a ball, a canister. These are all space figures. Some common solid figures are cube, prism, pyramid, cylinder, cone, and sphere. Let us start with the solid figure known as cube. What is a cube? A cube is made up of 6 equal squares. These equal squares are called faces of the cube. A face is a flat surface of a solid figure. How many faces does a cube have? Let us count. 1, 2, 3, 4, 5, 6. There are 6 faces. Great. Now, the sides where 2 faces meet is called edge. Let us count the number of edges of a cube. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. There are 12 edges. The corner then where edges meet is called vertex, or in plural form, vertices. Let us count the vertices of our cube. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. There are 8 vertices. A cube has 6 faces, 12 edges, and 8 vertices, and is made up of 6 squares. Solid figures can either be polyhedron or non-polyhedron. A solid figure is a polyhedron if all its faces are polygons. Otherwise, it is a non-polyhedron. Remember that, children? Now, do you think a cube is a polyhedron? Yes or no? What do you think? Yes, of course, you are correct. A cube is a polyhedron bounded by squares. Can you give me examples of objects that are cube? Yes, Rubik's Cube. And another? Dice. Wonderful. Those are great examples of cube. Next, we have prisms. A prism is a polyhedron made up of 2 parallel bases that are polygons of equal areas and rectangles or parallelograms as sides. A prism is named after the shape of its base. A prism with square bases are called square prism. It has 4 rectangles as sides. A prism with triangles as bases is called triangular prism. It has 3 rectangles as sides. A rectangular prism has rectangles as bases and has 4 rectangles as sides. How many faces does a rectangular prism have? Let us count. 1, 2, 3, 4, 5, 6. There are 6 faces, just like the cube. How about the edge? Can you guess how many? Marvelous! 12 edges. And vertices? Correct. 8 vertices. Now these are prisms. Prisms are made up of 2 parallel bases that are polygons of equal areas and rectangles or parallelograms as sides. Can you give me examples of objects that are prism? Oh, the box of your toothpaste. That's a square prism. What else?
Toblerone box, a triangular prism. How about for rectangular prism? A shoebox, fantastic. We have also the pyramids. Pyramids are space figures with only one base, which can be any polygon. The sides are triangles which meet at a common vertex called apex. A square pyramid has a square base and 4 equal triangles as sides. A triangular pyramid is made up of a triangle as base and 3 triangles as sides. It is also called tetrahedron. The base of a rectangular pyramid is a rectangle and it has 4 triangles as sides. Now, how many faces are there in a rectangular pyramid? Let us count. 1, 2, 3, 4, 5. A rectangular pyramid has 5 faces. How about edges? What do you think? Correct. There are 8 edges. How many vertices? Yes, there are 5 vertices. Can you give me an example of a pyramid in real life? Yes, of course. The famous Great Pyramid of Giza. Cool. Cube, prisms, and pyramids are solid figures that are polyhedra, or in singular, polyhedron. How about those solid figures with curved surfaces? These are what we call non-polyhedron. An example of a solid figure that is a non-polyhedron is the cylinder. A cylinder is made up of 2 circles as bases and a body that is a rectangle when cut open. How many faces are there in a cylinder? Awesome! 2 faces, which are circles. There is edge. And of course, there is no vertex. Can you give me examples of objects that are cylinder? A can of sardines. What else? A candle. Terrific. Another one is cone. A cone has only one base, which is a circle. Imagine an ice cream cone. A cone has only one face, no edge, and only one vertex. Can you give me examples of objects that are cone? Oh, a party hat and an ice cream cone. Bravo! Then we have the sphere. A sphere is a set of points having the same distance from the center. You think of a ball or a globe. Those are spheres. A sphere has no face, no edge, and no vertex. Can you give me examples of objects that are sphere? A basketball. Great job. Marbles. Very impressive. What a great discussion. Let us have a glimpse at our solid figures again. We have cube, prism, pyramid, cylinder, cone, and sphere. Now let us have a short activity. What we should do is to tell whether the given model is a cube, prism, pyramid, cylinder, cone, or sphere. You have to write your answer on your answer sheet. Or if you are here watching live on Facebook, you can comment your answer. Ready? Very brave. Number 1. We have here, what is this? Yes, it is a ball. What kind of solid figure is this? You have 5 seconds to answer.
What is your answer? A sphere? Yes, you are right. This is a sphere. Number 2. What figure is this? You can see this structure in Egypt, the Great Pyramid of Giza. You have 5 seconds to identify what solid figure is this. If your answer is pyramid, then you are correct. Number 3. How about this one? This is a box of soap. What solid figure is this? What is your answer? Yes, this is a prism. Nice going, children. Number 4. Oh, these are dice. What solid figure are these? Your time starts now. If you answered cube, then you are right. Last item, number 5. We have here canisters. What solid figure are these? You have 5 seconds to answer. If your answer is cylinder, then your answer is correct. You are all sensational. Keep up the good work, children. See? Everything around us are shapes and figures. We have to be thankful for all the creations given by God and by man as well. Great job, everyone. Now let us generalize today's topic. Today, we talk about visualizing and describing solid figures. What are solid figures again? Correct. Solid figures are three-dimensional objects. These are anything with 3 dimensions: the width, height, and depth. Meaning, solid figures have length, width, and thickness. Solid figures are also called space figures or spatial figures. These space figures are made up of plane figures. We have visualized and described 6 solid figures. These are correct: cube, prism, pyramid, which are polyhedra, and cylinder, cone, and sphere, which are non-polyhedra. Let's have another short activity. I know you are always ready. Let us play Choose It. In this game, all you have to do is to listen to every question carefully. Choose your answer and write the letter of your answer on your answer sheet. And if you are watching live on Facebook, you can even comment your answer. Isn't that great? Ready? Number 1. These are 3-dimensional objects. These are anything with 3 dimensions: the width, the height, and the depth. A. Solid figures. Or B. Plane figures. You have 5 seconds to answer. If your answer is letter A, solid figures, then you are correct. Number 2. A solid figure is a blank if all its faces are polygons. A. Polyhedron, or B. Non-polyhedron. You have 5 seconds. What is your answer? Letter A? You are right. It's letter A. Number 3. A cube has how many vertices? A. 4 or B. 8?
If you answered letter B, then your answer is correct. Number 4. How many edges does a triangular pyramid have? A, 6 or B, 7. You have 5 seconds to answer. What is your answer? If your answer is letter A, then that's right. Last item, number 5. How many faces does a cylinder have? A, 0 or B, 2. You have 5 seconds. Time's up. If you answered letter B, then you are correct. Congratulations, everyone. I know you got a high score. Spectacular work. For your post-listening activity, please answer page 242, letters A and B of your book, 21st Century Mathletes. And of course, please prepare the following materials for Wednesday's lesson with Sir Jasper Ian Lampa. You have to prepare your pencil, bond papers, scissors, tape, ruler, and compass. Thank you so much. Dear parents and guardians, please provide assistance to your children in accomplishing the activities. Your guidance makes a big difference. Again, thank you so much. Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay. Ito ang Kabahagi Mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga, kasama katuwang Kapinoy. Kabahagi Mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Nakiisa kamakailan ang lungsod ng Tarlac para sa isinagawang nationwide simultaneous earthquake drill 2023. Nakidak, cover and hold ang mga kawani ng City Government of Tarlac kasama ang DEPED Tarlac City para sa naganap ng online ceremonial pressing of the button. Pinangunahan ng National Disaster Risk Reduction and Management Council ang isinagawang aktibidad sa pamamagitan ng Office of Civil Defense kamakailan. Layunin nitong palawakin ang kaalaman ng publiko ukol sa lindol at isulong ang kahandaan ng bawat isa sa oras ng sakuna. Sa Paniki, Tarlac, ginanap kamakailan ng ribbon cutting para sa pagbubukas ng Kuwangko Bridge. Ang nasabing bridge ay proyekto ng DPWH na nagkakahalaga ng 237.9 million pesos. Dumalo sa naganap na ribbon cutting si Tarlac 1st District Congressman Jaime D. Cuangco, kasama si Paniki Mayor Max Rojas at Vice Mayor Aida Ben Rojas. Pinangunahan ni DPWH Assistant Regional Director Denise Maria M. Ayag at ni Tarlac 1st District Congressman Jaime D. Cuangco ang simpleng seremonya para sa proyekto. Nagsimula noong 2020, ang multi-year project na ito ay kinabibilangan ng pagpapalit sa kasalukuyang 2 lane na Kuwangko Bridge at sa pagtatayo ng 186.50 lineal meter 2-lane parallel bridge sa kahabaan ng Paniki-Kamining-Wawa Road sa bayan ng Paniki. Ayon kay Region 3 Director Roseller A. Tolentino, matatamasa na ng motoring public ang mga benepisyo ng pagkakaroon ng seamless transportation network na nag-uugnay sa mga bayan ng Ramos, Paniki at Kamiling.
Kasama rin sa proyekto ang pagtatayo ng konkretong slope protection sa parehong mga abutment ng parallel bridge at ang pag-install ng mga features sa kaligtasan sa kalsada tulad ng thermoplastic pavement markings, curbs at gutters at railings. Ang ASEAN New Zealand Afforestation Project o ANZAP ay sumusunod at umaayon sa isa sa 5 haligi ng Provincial Government of Tarlac, kalikasan muna. Although Tarlac is landlocked, the province is teeming with natural resources and beauty, and we TarlakHenyos are the stewards of this bounty. Gutom ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air. Sa ngalan ng pag-ibig, pangakong ikaw lang. Walang hindi gagawin. Walang hindi hahamakin. Paulit-ulit. Araw-araw ikaw pa rin. For richer, For poorer, in sickness and in health. Kung mahal mo sila, magpa-booster ka. promise, Pexman, ligtas para sa lahat. Alam niyo ba, ang Balanggiga Bells ay kinuha ng mga sundalong Amerikano bilang war trophies pagkatapos ng Balanggiga Massacre noong 1901? Matapos ang 117 years, na ibalik ng US noong December 11, 2018 ang iconic church bells sa Pilipinas. Ang church bells na ito ay naglalarawan ng kalayaan, katapangan at pananampalataya ng mga Pilipino. Alam niyo na, yan ang Balanggiga Bells. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga-Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tinadhana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sabayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Filipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino.
lalong-lalo na sa mga mag-aaral ng ikalimang baita. Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Napapanood din tayo sa Facebook Live at YouTube channel ng RTV Tarlac Channel 26. Nagagalak kami na makasama kayong muli sa isa na namang makabuluhang talakayan na tiyak na maghahatid sa inyo ng saya at kaalaman. Ako, si Ginang Maria Katrina T. Manaloto, ang inyong teacher broadcaster sumasahing papawid mula sa bayan ng Victoria para sa asignaturang Pilipino ng ikalimang baita. Handa na ba kayo mga bata? Bago tayo magsimula sa ating mga gawain, mangyari lang na ihanda ang inyong learner's module, activity sheet, papel o kwaderno at panulat. Handa na ba ang mga ito? Mabuti kung ganon. Siguruhing nasa komportableng lugar at maayos na naririnig ang ating broadcast. Natatandaan pa ba ninyo ang mga pinag-aralan natin sa nakalipas na araw? Mahusay mga bata! Upang matiyak natin na kayo ay may natutuhan sa ating naging talakayan, balikan natin ang ilan sa mga mahahalagang detalye na ating napag-usapan. Noong nakaraang araw, natalakay natin ang tungkol sa pagsusuri sa mga tauhan o tagpuan na napanood sa maikling pelikula. Mga bata, alamin natin kung inyo pa bang natatandaan ang ating nakaraang aralin sa pamamagitan ng pagsagot sa sumusunod na katanungan. Panuto, tukuyin kung ano ang inilalarawan sa bawat pangungusap na nasa hanay A, hanapin ang tamang sagot sa hanay B. Para sa unang bilang, karakter na nagbibigay buhay sa isang pelikula. Pangalawa, nagkakaroon ng pagbabago ang kanyang katangian o ugali sa pelikula. Pangatlo, sa kanya umiikot ang kwento. Pang-apat, tumutukoy sa lugar kung saan at kailan naganap ang mga pangyayari sa kwento o pelikula o palabas. Pang-lima, walang naging pagbabago sa kanyang pag-uugali o katangian. Ang mga pagpipilian naman ay ang mga sumusunod. Sa letrang A, lapad o flat. B, tagpuan. C, bida. D, tauhan. Or E, bilugang tauhan. Alamin natin kung nakuha ninyo ang tamang sagot. Handa na ba kayo mga bata? Para sa unang bilang, ang tamang sagot ay letrang B, tauhan, tumpak. Ikalawa, ang tamang sagot ay mahusay, letrang E, bilugang tauhan. Ikatlo, ang tamang sagot naman ay magaling mga bata, bida, letrang C. Pang-apat, ang tamang sagot ay letrang B, tagpuan, tama. At pang-lima, ang tamang sagot ay letrang A, lapad o flat, mahusay. Ang gagaling ninyo mga bata. Ako ay natutuwa at natatandaan pa ninyo ang inyong nakaraang aralin. Mukhang handa na kayo sa araw na ito. Ngayong araw, ang ating pag-aaralan ay tungkol sa Most Essential Learning Competency na naibabahagi ang isang pangyayaring nasaksihan. Halina't simulan na natin. Ngayon mga bata, pansinin ninyo ang mga larawan. Ano sa palagay mo ang ginagawa ng mga nasa larawan? Natutukoy mo ba ang mga gawain na nasa larawan? Magaling kung ganon. Ang nasa unang larawan ay nagluluto. Ang ikalaway, nagsasampay ng
nagdadamit. Ang ikatlo ay nagtatanim. Ang lahat ng yan ay tiyak na nagawa na rin ninyo sa inyong bahay. Ilan lamang yan sa pinagkakaabalahang gawin ng mga tao sa kanya-kanyang tahanan noong panahon ng lockdown. Noong 2020, maraming pangyayari at pagsubok ang hinarap ng mga Pilipino. Nandyan ang paglaganap ng pandemya, pagsabog ng Bulkang Taal, at maging ang pananalasa ng bagyong Rolly at Ulysses. Ang mga pangyayaring ito ay ating nasaksihan sa pamamagitan ng panonood ng telebisyon, pakikinig sa radyo, at pagbabasa ng pahayagan. Ang ilan naman ay tuwirang nakaranas ng mga pangyayaring ito. Ngayon mga bata, ating basahin at unawain ang isang maikling kwento na ang pamagat ay Epektong Emosyonal ng Pandemya ni Christine April E. Agustin. Tila tumigil ang mundo sa pag-ikot ngayong taon dahil sa naranasang pandemya. Ang mga tradisyonal at nakasanayang gawin ay tila naglahong parang bula. Maging ang pagpasok sa paaralan ay isa sa gawaing tila mahirap nang maibalik. Bukod sa epekto ng pandemya sa maraming aspekto, hindi maikakaila na malaki ang naging epekto nito sa emosyon ng mga mamamayan. Ang stress na dulot nito ay hindi maitatago mula sa kagipitang pinansyal hanggang sa ating pakikisama sa tao. Ngunit kilala ang mga Pilipino bilang mga mamamayang kinakaya ang lahat. At sa kabilang banda, marami rin tayong natutuhan ngayong pandemya katulad ng kahalagahan ng kalinisan, kalusugan, pamilya at oras. Wala ring pinipiling edad ang stress na naidudulot ng pandemya, ngunit sa kabila nito ay may natutuhan tayo. Mga bata, ating sagutin ang mga gabay na tanong. Una, ano ang pamagat ng binasang kwento? Mahusay mga bata, ang pamagat ng binasang kwento ay epektong emosyonal ng pandemya. Pangalawa, sino-sino ang mga naapektuhan sa naranasang pandemya? Magaling, ang mga naapektuhan sa naranasang pandemya ay mga mamamayan. Pangatlo, bakit nakaranas ng stress ang mga tao? Tama, nakararanas ng stress ang mga tao dahil sa pandemyang nararanasan. Pang-apat, batay sa binasa nating teksto, ano-ano ang mga bagay na natutuhan ng tao mula sa naranasang pandemya? Magaling, ang mga bagay na natutuhan ng tao ay ang kahalagahan ng kalinisan, kalusugan, pamilya at ang oras. At ang panghuling katanungan, paano nakapagbabago sa buhay ng mga tao ang kinakaharap na pandemya? Mahusay, nakapagpabago sa buhay ng mga tao ang kinakaharap na pandemya dahil tila tumigil ang mundo sa pag-ikot dahil sa nararanasang pandemya. Magaling ang inyong mga sinagot. Ang pagsasalaysay o pagbabahagi ng mga pangyayaring nasaksihan ay tumutukoy sa pag-uulat kung kailan ang mga pangyayari ay kailangang ibabahagi o ipahayag. At ang pagsasalaysay o pagbabahagi ng mga pangyayaring nasaksihan ay isa sa mga paraan ng pagpapahayag. Layunin nito ang magulat o magbigay ng impormasyong magkaugnay at sunod-sunod na mga pangyayaring hango sa anumang tunay na nasaksihan o nakita. Sa pagsasalaysay ng mga pangyayari,
mahalaga na matukoy ang pangunahing pangyayari sa kwento upang mailatag ang kaugnay na mga pangyayari. Ito ang inyong dapat tandaan sa pagbabahagi ng nasaksihang pangyayari. Una, sa pagbabahagi ng nasaksihang pangyayari, gumagamit tayo ng salitang naglalarawan upang maging kawili-wili pakinggan ang kwento. Pangalawa, isinasaayos ng magkakasunod ang mga pangyayari. Isinasaalang-alang din ang paggamit ng malaking letra sa simula ng pangungusap at wastong bantas na kailangan. At higit sa lahat, kailangang makatotohanan ang mga ibinabahaging nasaksihang mga pangyayari upang lalong paniwalaan ng ibang tao. Samantala, mga bata, narito naman ang mga dapat tandaan upang maisagawa ang mabisa at makatotohanang pagbabahagi ng nasaksihan. Una, tiyaking nakabatay sa katotohanan ang pangyayaring inilalahad. Pangalawa, hindi dapat madagdagan o mabawasan ang mahalagang pangyayaring ibinabahagi ng mga nasaksihang pangyayari. Pangatlo, maging maingat sa pagsasalaysay ng pangyayari. Pang-apat, gumagamit ng mga salitang karaniwan o madaling maunawaan at gawing payak ang pangungusap. At pang-lima, huwag haluan ng konklusyon o sariling opinyon. Mga bata, ang bawat araw ay napakahalaga sa ating buhay. Araw-araw ay iba't ibang pangyayari ang nagaganap sa ating paligid na ating nasasaksihan. Ang pagbabahagi sa mga pangyayaring nasaksihan ay maaaring makatulong upang maghatid ng bagong kaalaman sa iba o kaya'y magbigay ng babala upang mapaghandaan ang kahit anong posibleng maging sanhi ng problema. Isa pa sa mga dapat nating tandaan sa pagbabahagi ng pangyayaring nasaksihan ay ang mga katangian ng isang maganda at mabuting salaysay. Ano-ano nga ba ang mga katangian ng isang maganda at mabuting salaysay? Una, may kawili-wiling simula at wakas. Gawing mapanghalina ang simula at wakas ng salaysay. Kailangang mayroon itong isang aral, ideya o paliwanag na kikintal sa isip ng magbabasa. Pangalawa, may makabuluhang paksa at dapat may kinalaman sa pang-araw-araw na buhay ng isang tao ang paksa. Pangatlo, may maayos na pagkakasunod-sunod ang mga pangyayari. Isa-isip palagi ang angkop na pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari. Pang-apat, payak o simple ang mga pangungusap. At panglima, ilatag ang mahahalagang detalye. Mga bata, alam ba ninyo ang mga batang mahilig magkwento o magsalaysay ay magkakaroon ng magandang kasanayan at katangian gaya ng matalas na memorya, malawak na talasalitaan, mahusay na pagbigkas ng mga salita, malinaw na pagpapahayag at may pagtitiwala sa sarili? Oo, tama ito mga bata. Kayong mga bata, nakapagbahagi na ba kayo sa ibang tao ng mga pangyayaring iyong nasaksihan? Binabati ko kayo kung ganon. At upang higit ninyong maunawaan ang ating aralin ngayong araw, ating sagutin ang sumusunod na tanong. Handa na ba kayo mga bata? Alam kong kayo ay handang-handa na. Panuto, sagutin ang sumusunod na tanong. Isulat ang iyong sagot sa iyong sagutang papel. Una, ano ang pagsasalaysay? Ang pagsasalaysay o pagbabahagi ng mga pangyayaring nasaksihan ay isa sa mga paraan ng pagpapahayag. Magaling mga bata. Pangalawa,
Ano ang layunin ng pagbabahagi ng pangyayaring nasaksihan? Layunin nito ang mag-ulat o magbigay ng impormasyon na magkakaugnay at sunod-sunod na mga pangyayaring hango sa anumang tunay na nasaksihan o nakita. Tumpak, ang gagaling ninyo mga bata. Ako ay lubos na nagagalak dahil nasagot ninyo ng mahusay ang mga katanungan patungkol sa ating aralin. Iyan ay magandang senyales na naunawaan ninyo ang ating aralin. Binabati ko kayo mga bata. Muli, ating sukatin ang inyong natutuhan sa ating talakayan. Ihanda ang sarili para sa susunod na gawain. Naaalala mo pa ba ang mga gawain mo sa araw-araw? Mula paggising mo sa umaga hanggang sa pagpasok mo sa eskwela? Ibahagi mo ito sa pamamagitan ng pagsagot sa gawain ito. Panuto, isaayos ang sumusunod na mga pangyayari upang makabuo ng isang maayos at malinaw na salaysay. Isulat ang titik A sapat lang bago ang bilang para sa unang pangyayari hanggang sa titik J para sa huling pangyayari. Una, pumasok sa paaralan. Ikalawa, kumain ng agahan. Ikatlo, nagligpit ng hinigaan. Pang-apat, nag-ayos ng sarili. Pang-lima, naghugas ng pinggan. Pang-anim, dumalo sa flag ceremony. Pang-pito, naghanda sa pag-uwi. Pang-walo, maagang gumising. Pang-siyam, nakinig sa guro. At panghuli, nagluto ng agahan. Bibigyan ko kayo ng 20 segundo para sagutin ang inyong gawain. Ngayon mga bata, alamin natin kung naisaayos ninyo ng tama ang mga pangyayari. Para sa unang bilang, ang tamang sagot ay G. Pangalawa, D. Pangatlo, B. Pang-apat, F. Pang-lima, E. Pang-anim, H. Pang-pito, J. Pang-walo, A. Pang-siyam, I. At ang panghuling sagot ay C. Ang huhusay ninyo mga bata, binabati ko kayo sa inyong husay na ipinakita. At para sa inyong karagdagang gawain, pumili ng isa sa mga nakatalang paksa. Isalaysay mula 3 hanggang 5 pangungusap ang nasaksihang pangyayari sa anyong talata. Una, mga makabuluhang gawain sa loob ng bahay habang nasa lockdown. Pangalawa, mga pagbabagong nagaganap sa tinatawag na new normal. Mga bata, inaasahan kong lubos ninyong naunawaan ang ating aralin ngayong araw patungkol sa pagbabahagi ng isang pangyayaring nasaksihan. Tandaan, ang pagsasalaysay o pagbabahagi ng mga pangyayaring nasaksihan ay isa sa mga paraan ng pagpapahayag. Layunin nito ang mag-ulat o magbigay ng impormasyon na magkakaugnay at sunod-sunod na mga pangyayaring hango sa anumang tunay na nasaksihan o nakita. At sa pagsasalaysay o pagbabahagi ng isang pangyayaring nasaksihan, nararapat na tandaan ang una, sa pagbabahagi ng nasaksihang pangyayari, gumagamit tayo ng salitang naglalarawan upang maging kawili-wiling pakinggan ang kwento. Pangalawa, isinasaayos ng magkakasunod ang mga pangyayari. Isinasaalang-alang din ang paggamit ng malaking letra sa simula ng pangungusap at wastong bantas na kailangan. At higit sa lahat,
kailangang makatotohanan ang mga ibinabahaging nasaksihang mga pangyayari upang lalong paniwalaan ng ibang tao. Binabati ko kayo mga bata, dito na nagtatapos ang ating aralin sa araw na ito. Huwag kalimutan, mag-aral ng mabuti dahil ito ang susi tungo sa isang masaganang bukas. Muli, ako si Ginang Maria Katrina T. Manaloto, ang inyong guro sa Pilipino ng ikalimang baitang. Hanggang sa muli, paalam! Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral